Sound check. Ganun. Praise the Lord. Nimbag nga bigat yung kabsat. Morning po, Pastor Pruvi. Good morning, Pastor Jun. Amen. Aware temet lang amin kabsat that today we will celebrate our Patriarch Sunday. Amen. Amen. As we begin our service kabsat, dawating atumak darte amin kabsat, let's sing praises unto the Lord. Amen. Praise the Lord. Our first song, Count Your Blessings. When upon life's billows, ready now. When upon life's billows you are tempest-tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord had done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. Second, are you ever burdened with a load of care? Does the crossing heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. When you look at others with their lands and gold, think that Christ has promised you His wealth untold. Count your many blessings, money cannot buy your reward in heaven or your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had. Last verse now. So admit on conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, angels will attend, help and comfort give you to your journeys. Chorus! Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. Amen. Mabilangin tayo kakabsat, ti ayat na kada tayo kakabsat. Ti mapataw, di ti puso tayo kit panagyaman nga puso. Amen. Praise the Lord. Our next song, Salamat Aking Panginoon. Let's begin the chorus. Ready now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking ialay, kay malin at buong puso, paglilingkuran. First verse. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay, at ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat, sa dakila mong pagmamahal. Chorus! Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking ialay, ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Last verse now. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay,
so much to thank Him for. Amen? So much to thank Him for. When I look around and see, amen, the good things. Around and see the good things He does for me, I know. I'm unworthy of them all, but His blessings He freely gives, I owe. My life to Him, I get so much to thank Him for. Chorus! And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I got so much to thank Him for. Last verse. And sometimes, while on this way I need, and I stop and say, thank you, Lord, for all You've done for me. And one day I'll reach sweet heaven shore, oh please, just let me kneel once more. I got so much to thank Him for. Chorus now. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I got so much to thank Him for. One more time, the chorus now. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. Amen. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Amen. At pagyamanan tayo ti Apo kabsat, ngem ti kang runan nga pagyamanan tayo ti Apo, iti pan na kay salakan na kadatayo kabsat. Amen. Remain standing please for the reading of God's Word. Oh, mamaya na yan. Okay, may be seated. Let's have the Sunday School. Buksan natin ang ating mga Biblia dito sa Colossians chapter number 1. Colossians chapter 1 verses 18 to 19. Okay? Colossians 1, 18 to 19. We'll have the Sunday School for 15-20 minutes. All right? Tuloy muna natin yung ating lesson on the core values of the HBBC. The core values of the HBBC. Colossians 1, 18 to 19. The Bible says, and He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things He might have the preeminence. For it pleased the Father that in Him should all fullness dwell. Kararag tayo. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa umagang ito. At kami ay thankful sa lahat ng iyong mga pagpapala sa buong linggo. For providing our daily needs, for answering our prayers, and for watching over us. I pray that you will bless our lesson, Lord. Ito po ay isa sa mga itinuturo ng aming mahal na Patriarch upang ang aming church ay patuloy pang lumago at maraming kaluluwa ang aming maabot.
at pati ang aming mga buhay, spiritual at Christian life, lumago at umangat. Pray that everyone will listen with a very teachable heart. Give us understanding to your word. Digiti kakabsat nga dapat itidalan, especially those coming from far. I pray, Lord, na sa kanilang pagmamadali na makarating at makaabot, ay ingatan mo sila sa kanilang daan. In Christ's name we pray. Amen. HBBC Core Values. Pag sinabi nating core values, ito ay mga sangkap, ingredients, materials that make a building, or core values unites HBBC and guides us in our focus, perspective, priorities as a church. Alam niyo po, sa ganito kalaki ng gawain, like the HBBC, that has about 15 works around the world. We have 3 or 4 main churches. We have the main sanctuary here in Bacara. We have our church in Lawag, Pasukin, Hawaii. And we have about 10 outreaches both here and abroad. Alam niyo po, ang mga members, kagaya ninyo, young people, adults, coming from different walks of life, di ho ba? May farmer, fisherman, family man, businessman. Alam niyo, when you come to church, you do not just come para magsimba. The church is actually a family. The church is God's work. At bilang member, hindi ho madali sa katulad kong pastor na pangunahan ang church na katulad natin. Pero nagiging posible na tayong lahat ay magkaisa sa pamamagitan ng tinatawag na core value. Ibig sabihin, we should value the same thing. Alam natin kung ano ang mahalaga. The word value. Value. Okay? Hindi lang po ito katangian. But when you say value, you are referring to what is important to us. Naunawaan niyo po ba? Kaya't nais ko po na pakinggan yung maigi ito dahil bilang mga members, sumabay po kayo sa paglago ng ating church. Huwag kayong papaiwan. Okay? So, these core values unite us in our focus. Ano ba yung ating hangarin? Ano yung ating goal? So, maski ikaw ay nasa bahay mo sa malayong lugar and you're just joining us via Facebook or Zoom, kinakailangan maintindihan mo as HBBC. Ano-ano ang mga pinapahalagahan natin? This is the focus, the perspective. So pag ikaw ay usher, ito ang dapat na nasa isip mo. Whatever you do, put this in mind. Ikaw ay choir member, ikaw ay AV, di ba? Hindi pwede na nandyan ka lang just to perform. You've got to put on the mind of an HBBC yan. Parang hindi dapat ikaw yung, parang ito, ganito, halimbawa, may mga nagrarally sa Manila. Di ba? Lalong-lalo na nung kasagsagan ng eleksyon, nung campaign period. Di ba? May mga sumisigaw dyan. Halimbawa lang, Lenny, Lenny, Lenny. Lapitan mo yon, tanungin mo siya, teka, ano ba ang pinaglalaban mo kay Lenny? Wala, binayaran lang ako eh. Ayaw natin ng ganong miyembro. Di ba? Kakanta ka, to God be the glory, amen ka, nag-a-attend ka rito. Tapos tatanungin ka ng iba, ano bang pinaglalaban nyo as a church? Ewan ko, basta ako nag-a-attend lang. Ayaw natin ng ganon. Ganon ka ba? Kung tinanong ka, no, danang saludsudking ka, anamot dagiti kasla, dagiti kaslang
bambanag nga patpatsin nyo, pamatiyo as HBBC. So ito ang sasabihin mo. Ito ang isasagot mo. Kaming HBBC, ito kami. Naunawaan nyo? Yan. Ayaw natin yung paspasurot ka lang. Halimbawa, kung ikaw ay nasa AV, nandyan ka lang para gagawin mo yung trabaho mo, pero hindi mo alam kung ano yung mindset. We need to understand what is the focus, the perspective, the mindset, bakit natin ginagawa ang ating ginagawa, ba't tayo nag-a-attend ng church, ba't ka nag-a-asher, ba't ka kumakanta sa choir, tumutugtog ka sa orkestra, bakit ka naglilinis, bakit mo ginagawang lahat ng mga ito? Para saan? Ano ang rason? Yan po ang ibig sabihin ng core value. Naunawaan niyo mga kapatid? I'm going to discuss this every Sunday hanggang sa mag-sink in o hanggang maunawaan natin itong lahat at para bilang HBBC, dito tayo magkaisa. Pag sinabi ko halimbawa sa'yo, gawin mo to, you have this mindset. Alam mo, gagawin ko to with this mindset. Okay? Number 1, as HBBC, we are centered on Christ. Everything we do is all about Christ. All for Him. Why do you sing? Para sa Kanya. Amen po ba? Why do you play your instrument? Kayong mga tumutugtog. At the end, ultimately, why do you play? Put this in mind. Para sa Kanya. Kaya nga hindi dapat topsy-turvy. Kung ikaw halimbawa may bisita, gobernur, di ba, pumunta sa bahay nyo ng biglaan, with all your best mga kapatid, talagang pagsisilbihan mo yan, hindi ho ba? Hindi mo yan pagsisilbihan na hanggang sa sasabihin mo, pasensya ka na rito, kundi you will do your best. Tama ba ako? Tama, hindi? Ganun din ho. Kaya when we come to church is for the Lord. Kaya kayo, pag pumunta kayo ng church, isuot nyo yung pinaka-the best nyo. Isuot nyo po. I mean, if that's the best, praise the Lord for that. We are not trying to become tawag dito, hindi naman ho tayo yung parang nagiging judgmental sa mga klase ng ating sinusuot. As long as it is decent and it is proper. Lalong-lalo na sa inyong matatagal na miyembro. Alalahanin nyo, kahit matagal pa tayong magsiservice dito, put this in mind, when I go to church, I will put on my best dress. Yan para sa Panginoon. You don't do it for me. You don't do it for others. You do it for the Lord. Di ba? Tignan nyo yung mga men natin. Di ba napakagwapo nyo pag ganyan? Tignan mo yung katabi mo, Brad, ang gwapo mo. Di ba? Tignan nyo mga kapatid. Samantalang kung naka-t-shirt ka lang pumunta rito. Di ba? T-shirt. Wala kong pakialam kahit mahal pa yan. Maraming mga mamahaling t-shirt. Kagaya ng Adidas, Nike, mahal yun. Pero hindi decent yun. Di ho ba? Halimbawa, yung t-shirt mo, Quicksilver. Ano pa ba yung mga mamahaling t-shirt? Ha? Sabihin natin yung, Pastor, wag ka, itong t-shirt ko, 2.5 ito. Wala akong pakialam kahit 2.5 pa yan. Pero hindi formal yan. Mas gugustuhin ko yung polo, kahit pa ukay galing yan, pero disente yan. Di ho ba? Amen? Huwag kang magti-t-shirt papunta sa church. Ilagay mo naman yung disente. Mga kapatid. Di ba? Napakagwapo natin pag tayo nakadisente. Amen ho ba? Bakit? Dahil dito. Hindi ka pumupunta rito para magpa-attendance lang, alam niyo, nakakalungkot. Maraming mga Kristiyano sa paglipas ng panahon, they become familiar in going to church as if the church becomes their house. Parang extension lang ng bahay nila. Akala mo kung matutulog dito kasi nakapantulog. Akala mo kung mamamasyal lang sa mall, pupunta lang sa supermarket, wag ho.
Kahit tumagal ho tayo, kahit ilang taon pa tayo nagsiservice dito, alalahanin mo, when you come to the service, you are coming before the Lord. And because you are coming before the Lord, haharap ka sa Panginoon, magdidisente ako para sa Panginoon to. Hindi ho ba? Pag yan ang isip mo mga kapatid, hindi ho mahirap mamili ng isusuot. Sapagkat alam mo kaagad kung anong isusuot mo. Di ho ba? Amen? Mahirap lang hong mamili kung marami kang pagpipilian. Dimbawa, kung 10 yung polo mo, di marami talaga yan. Kaya kung ako sa'yo, pamigay mo na yung iba. Tanungin mo ngayong katabi mo, kulang ka ba sa polo, Brad? Bigyan kita next Sunday. Ganun ho tayo. Amen? Tingnan mo, pag pumasok ka sa school, especially if the school requires uniform, mga kapatid, kahit pa sabihin mong mamahalin yung damit mo, kung hindi yan uniforme, hindi ka papapasukin ng gwardya. Kahit iisa lang yan, yung bang sinuot mo ngayon, pag uwi, lalabhan, isasampay, yun na naman bukas, mas okay pa yun kasi uniform yun eh. Si mama, nung nag-aaral daw siya ng high school, mula first year hanggang fourth year, iisa lang yung uniform niya. Iisa. Kasi yun lang yung ma-afford. Pero pinapapasok siya ng school kasi nakatama yung kanyang suot. Kahit mamahalin pa yan, kung hindi naman tama yung suot mo, hindi tama yun. Hindi pwede yun. And we are doing all of this. Bakit? For the Lord. Yan ang core value ng HBBC. Centered on Christ. God deserves our best. Not our second best. God deserves our best. Isaksak nyo po yan sa inyong isipan. Amen po? That is why we make sure na lahat ng ating mga ginagawa rito, the best we could. The best we could. Amen? Itong kapilya, well, we can say it's the best that we can by the grace of God. Amen? Centered on Christ. You see that? When you give, pag ikaw ay nagbigay, ang nasa isip mo, hindi yung, ito lang ang kaya ko, kundi, Lord, what shall I render unto you? Yung pwede kong maibigay, Lord, gusto mo na ibigay ko para sa'yo. It's for the Lord. Centered on Christ. Keep that in mind. Okay? So, we have verses that we read and kita natin yan. The firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. Kaya, pati kayong mga nandyan sa mga outreaches o nasa mga bahay, kahit nandyan kayo sa bahay, agsukat kayo, agrubwat kayo nga pangkapilya. Kitantay man dada naka-zoom ita nga, daga dagiti balbalayda, agrubwat kayo. Hindi porke, dito lang naman ako sa bahay, naka-t-shirt ka. Huwag naman naka-t-shirt ka kahit nasa bahay ka. Do you remember, naalala nyo nung pandemic? Pag nagsiservice tayo nun, di ba? Nako-online tayo. Naalala nyo ba yung iba sa atin dito, naka-polo? Amen? Tapos naka-short? Kasi half body yung nakikita sa video. Kaya naka-polo siya, pero yung pambaba naka-short. Anyway, hindi nakikita. Kapatid, lokohin mo na yung negosyo mo, wag mo lang lokohin ang Panginoon. Kung gagawin yan sa Panginoon, para sa Panginoon yan, wag mong lolokohin. Kaya, alam mo, pag ito ang mindset ng every member of HBBC, kahit hindi minaman-manan ng pastor yan, gagawa ng tama yan. Why? Because for the Lord. Tama ho ba? Gagawa ng tama yan. Why? Sapagkat na ituro sa Kanya, whatever I do, I conduct myself because of the Lord. Amen? That He might have the preeminence. You see that? And wherever we are, we promote the testimony of our Lord Jesus Christ. Dala natin yan. Dating mo sa bahay, sa trabaho, you are a Christian. Dala mo ang pangalan ni Kristo. Amen po ba? And because of that, disiplinado ka sa pananalita, sa pag-iisip. Why? It's not about you, it's all about Him.
Tingnan niyo po dito sa Pangalawang Korinto. Pangalawang Korinto, Kapitulo 5. Versikulo 2 Corinthians chapter 5, verse number 15. Tingnan niyo po verse number 15. Okay? Pangalawang Korinto, alam niyo sa Hawaii, may mga churches na ang mga nagsisimba, naka-t-shirt, naka-short, naka-chinelas. Di ba? Ano yun? Beach? Di ba? Pero dito, we teach our people. Now, kung ikaw ay bisita, ay intindihan ka namin. And we would like to be a blessing to you. Di ba? Huwag kang mau-offend. Kung sabihin, ay, dakto kayo ti umay dito yan, kastig at kasto. Hindi. Sapagkat pag umayaw ka, ibig sabihin, ayaw mong umangat. Di ba? Itong tinuturo namin is pag-aangat sa buhay ito. 2 Corinthians 5:15. Okay? Nasarakan yun, kakabsat? Everybody, let us all read together. Go. And that He died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them. And what? Ang ganda niyan. Sino ho ang namatay para sa atin? Ang Panginoon. At ngayon na siya'y namatay para sa atin, mamuhay tayo para kanino? Para sa Kanya. Now, are you living for Jesus? Are you living for Him? Sabi ito, that we live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them and rose again. Yan. Live for the Lord Jesus Christ every day of your life. Okay? Centered on Christ. Number 2, another core value ng HBBC is evangelism and discipleship. Okay? Evangelism and discipleship. Makikita natin yan sa Matthew chapter 9. Ang ehemplo ng ating Panginoong Hesus, pagkatapos niyang pagalingin ang mga may sakit at nagturo, katapos lang lahat yan. Paglingon niya, mga kapatid, nakita niya ang napakadaming mga tao. At nahabag ang kanyang loob. At sabi niya, they are like a sheep without a shepherd. Nagkaroon po siya ng tinatawag na divine compassion. Pakisabi ngayong salitang divine compassion. Ano po bang ibig sabihin ng compassion? Ang ibig sabihin ng compassion ay pagmamahal. Love in action. Yun pong ibig sabihin. Sabihin nga natin lahat, what is compassion? Love in action. Ibig sabihin, mahal mo ang kapwa mo na gusto mo siyang tulungan. Yun po ang compassion. At nagkaroon po ang ating Panginoon ng divine compassion. Ibig pong sabihin, nagkaroon po siya ng pag-ibig sa tao. Nakita niya ang kanilang kalagayang espiritual. At sabi niya, they need a shepherd. Kailangan nila ng isang mag-lead, manguna sa kanila dahil sila'y nawawala sa landas. They need a shepherd. They are like sheep. They are scattered abroad, sabi ng Bible. Di ba? You know, this world, no matter how intelligent people are, they are lost. Ilan ang bilyonaryo sa buong mundo? Ilan ang mga billionaires natin sa Pilipinas? Mga ilan-ilan lang yung mga natatandaan ko ang pangalan. Si siblings, yan ang number 1. Hindi ako magkamali. Yung may-ari ng SM, 5 magkakapatid po yan. Umaabot po ng mahigit 1 trilyon ang kanilang net worth. Di ba? Andyan si Manny Villar. Ang naalala mo kay Manny Villar, Camellia Homes, Coffee Project, kanya yan. Manny Villar. Andyan si Gokong Wei, mga may-ari ng Cebu Pacific. Di ba? May-ari ng Robinson. Mayayaman ang lahat po ng mga yan. Pumunta ka sa Makati, napakadaming milyonaryo doon. Alam nila ang ginagawa. Madiskarte sa buhay. Pero alam mo ang turing ng Diyos sa kanila? They're lost.
They are lost. Why? Their money is their God. Ang Diyos nila ay yung kanilang pera. Do you see them in church? No. Di nagbabasa ng Bible yan. Wala yan sa mga kapilya. Hindi kumikilala sa Diyos. Ang Diyos nila ay yung kanilang pera. At ang sabi ng Panginoon, they are like a sheep without a shepherd. Pumunta ka sa ibang bansa, kagaya ng Australia. Ilan ang mga tao dyan sa Australia na matatagpuan mo sa mga pananambahan ngayon? Di ba? Buti nga, itong mga kapatid natin, nandun sila sa mission house. Oh. Pero, how many of those people in Australia are in church buildings today? Punta ka sa Amerika. Di ho ba? So, bilang isang HBBC yan, kinakailangan na nasa atin yung puso ng ating Panginoon. And that is evangelism and discipleship. Ibig pong sabihin, kung saan ka naroon, you have to win souls. You have to win souls. Gusto ko kayong paalalahanan, kayong mga teachers, nakatapos na naman kayo ng 2 buwan sa pagtuturo. Sino ang nabigyan nyo ng gospel tracts? Ang mahalaga lang na naman sa inyo, pera, kita, kaibigan, forma, hindi na naman kayo nagsusoul winning. Dalhin niyo po ang puso ng isang HBBC yan. Kagaya ng ating Panginoon, you are a soul winner. Appreciate ko kagabi nung nag-meeting kami. Sabi ni Tita Beng, kasi pinag-uusapan namin yung mga departments. Next week, this week, Merkules, ako po ay magpipreach sa provincial jail. Dahil po si Brother Anton, nakuha niya na ang puso ng pastor. Nakuha niya ng puso ng Panginoon, ng church natin. Oo. Kinausap po niya yung warden. Yung warden bang kinausap mo? Warden ng jail. Dahil may influence, dahil pulis. Sabi niya, kaibigan ko to, kakilala ko to. Gusto ko ng aking pastor ay makapag-preach sa mga preso sa loob ng jail. Kinausap niya yung warden. O, nung Merkules. Oo. Mga kapatid, pumayag ang warden. At bawat Merkules, ako po ay magpipreach sa provincial jail. Oh. Baka meron ho kayong mga kamag-anak doon, sabihin nyo lang. May mga kaibigan kayo. Provincial jail yan. I mean, look, hindi natin yan may iimbita sa church. Di ba? Hindi natin yan may iimbita. Nasa loob nga ng bilangguan eh. Pero may kaluluwa yun. They need Jesus Christ. They need to grow. Malay mo, baka yung mga miministeryuhan ko dyan, mga kapatid, baka tatalunin pa kayo, magpapastor yan. Saan mo nakilala ang Panginoon? Sa provincial jail. Sinong nagturo sa'yo ng kaligtasan? Si Pastor Proby. Ba't ka nagpastor? Na-challenge yung aking puso. Oh, malay nyo. Amen po ba? Alam nyo, ang isang kinakausap niya ngayon, dyan sa DCJC, sana bigyan ako ng oras na magsalita sa DCJC. Kaya lang, yung iba sa inyo, bombo radyo eh. Pero kahit bombo kayo, kung oras ni Pastor Proby magsalita sa DCJC, lumipat tayo lahat sa DCJC. Amen po ba? Sino ba sa inyo ang taga-DCJC rito? Ayun may mga DCJC pala tayo rito. Sino mga bombo radyo dito? Bombo? Ay, wala. Ay, meron din tayo. Oh. Hayaan nyo. Bigyan din tayo ng pagkakataon ng bombo radyo na magsalita. Bakit po? Evangelism. Amen po ba? Oh, pinag-uusapan namin yan kagabi. Tapos sabi ni Tita Beng, Pastor, gusto mo bang mag-devotion sa DOLE? Sabi ko, gusto ko yan DOLE, Department of Labor and Employment. Ipag-pray niyo po, on the 2nd Tuesday of October, ako po ay magsasalita na. Kada first Monday yon, pero October, first Tuesday ang aking schedule. I am going to preach dyan sa DOLE. Once a month na po yan. Biruin mo yon. Oh. Sabi ko kay Brother Enan, tignan mo, baka pwede na akong mag-preach dyan sa GSIS. Kayo,
Mga kapatid, accountability nyo ang mga influence na binigay ng Panginoon sa inyo. Huwag kasi kayo pa-impluensyahan sa mga ungodly na barkada. Nawawala itong core value mo dahil sa mga barkada mo. Oh, paulit-ulit kong sinasabi yan. Nawawala sa iyo ito dahil sa mga barkada mo. Ang maganda niyan, dalhin mo to sa mga barkada mo. Witnessan mo. Oh, tignan nyo ha. So October 8, Teacher Sunday. Dalhin nyo rito ang mga teachers nyo. Advisor. Okay? Sabihin nyo, ma'am, pag pumunta ka sa church, pwede kang manalo ng free massage. Oh. Sabihin nyo nga, massage, kunayuan? Massage. Oh. Kasi yung isa, sabi niya, masad. Kasi daw singular, masad. Pagkadalawa daw, massage. Oh, di ba? Massage. Imbitahan niyo po yung advisor mo. Next Sunday, we are going to give you the invitation. Ayan. Sa linggo. Linggo is October 2. Tama ako? Ha? 2. 1. Oh, this coming Sunday is October 1. Okay? By the way, ngayong linggo, meron tayong mga babautismuhan. Oh, ilan ba yung nabilang natin kagabi? 18. Meron tayong 18 muli na babautismuhan ngayong Sunday. So, listen now. October 8, Teacher Sunday. Kung may mga kaibigan, may mga kamag-anak o advisor ka, ma'am, sir, I want to invite you to our church on Sunday. Amen? Oh, we will honor and appreciate the teachers on Sunday. October 8. Yung kasunod po, October 15. October 15, Senior Citizen Sunday. Sino kada kayo ti adda, barkada na, kumpare na, kumadre na, nga senior citizen, karuba na, itayag naman ti ima na. Oh, yung mga kainuman nyo, kainuman tuloy. Hindi na umiinom ang Baptista. Amen. Yung mga dati nyong kainuman, yun pala. Yung mga dati mong kainuman, lapitan mo sila. Padre, awisan ka man, di kapilya tong Domingo. Mangted ti pastor, dagiti sa rukod. Ayan ko pa'y masapul, ti sa rukod, padre. Amang padre, tatata mo pa'y masapul. Magda sa rukod mo, masapul mo lang ti sa rukod. Amen po ba? Oh. So, evangelism and discipleship. Kailangan makats natin yan, mga kapatid. Amen? Oh, mamaya, magdala kayo ng mga gospel tracts nyo. Oh, doon sa baba, mayroon tayong gospel tracts. Calling card. Pakita mo nga yung calling card tsaka gospel tracts. Bigyan mo nga ako rito. Para makita. Kung kayong nasa abroad, gusto nyong magkaroon, sabihin nyo lang, magpapadala kami. Nandyan ba si Giovanni? Kunin mo nga yung gospel tracts mo, Giovanni. Tsaka yung calling card mo dyan. Oh, dalhin nyo. Ito po, gospel tracts. At saka calling card. Oh, kasi po, itong gospel tracts natin, punong-puno. Okay? Ayan. Ito ay calling card ng ating church. Sabihin nyo lang, gusto nyo magpadala kami dahil dito pa lang sa ating gospel tracts, nandyan ang lahat ng addresses ng ating mga outreaches. Oh, yan. Okay? Kumuha kayo dun sa baba. Yan ang core value ng HBBC. Evangelism and discipleship. Amen? Oh, do your best to win those people within your circle of influence. Si engineer. Oh, si engineer. Ilan ang mga kasama niyong nagtatrabaho engineer? Isuda amin. 50, 50, karpintero, lahat po yan na Bible study. Lahat yan nakapakinig ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Di ba? Oh, kaya pag HBBC yan ka, kahit saan ka dalhin ng Panginoon, hindi mo kayang pigilan ng sarili mo, magso-soul winning ka. Magso-soul win ka.
Oh, Giovanni, nasaan na yung mga gospel tracks mo dyan? Pakita mo nga. Ayan, oh. Oh, calling cards. Look at that. Oh, nag-request. Sabi namin sa kanya, okay, magpapadala kami, bayaran mo ang shipping. 1,000 plus lang yung shipping. Binayaran niya yung shipping. Ayan. So may gospel tracks na siya. Kaya pwede niya nang bigyan yung kanyang mga kabasketball. Pwede niya nang iwin sila sa Panginoon because this coming December, we will be going to Singapore to officially organize as an outreach the HBBC Singapore. Palubos ni Apo. Oh. Kaya mga kapatid, yan ang Kristiyano, yan ang HBBC. Soul winner yan. Discipler yan. Today, we have more than 100 active disciplers in the HBBC. Mahigit 100 yan. Weekly, may dinidisciple. May binibisita, may tinutulungang lumago sa kanyang spiritual life. Okay? And we have more than 100 being discipled every week. Oh. Na-translate na natin ang lahat ng lesson sa Ilocano. Tapnon uray da kitay natataengan. Ako na da aming kanyak kat pastor. Dete ko maman lesson kat Ilocano. Sino kada kayo timayat tay lesson Ilocano itayag nat ima na. One. Pastor tay man Ilocano. Ti kabil mo ta. One. Hanggang madanagan kakabsat, i-translate min ti Ilocano. Tapnon ti kasta, ada lesson nyo, kat mabalin nyo nga iburay, kadigitay kakadwayo. Amen po ba? Yan. So HBBC, core value, centered on Christ. Number 2, evangelism and discipleship. All of God's people say? Manalangin tayo. Heavenly Father, thank you so much for our lesson today. Reminding us, O God, of what unifies. Anaapo iti mangmaymaysa. Nagiti panunot mi kas miyembro iti daytoy church, Apo, THBBC. Una sa lahat, we are centered on Christ. Meaning, whatever we do is ultimately for the Lord Jesus Christ. That's why when we come, we put on our best. We give our best. We serve with our best because you deserve our best. Whatever we do is all for the Lord Jesus Christ. Number 2, evangelism and discipleship. Hanggang ngayon, Panginoon, marami pa kaming mga members na matatagal na. Pero dahil sa mga hindi ko maintindihan kung anong rason, hindi pa soul winner hanggang ngayon. Hindi pa discipler. Lord, anumang hadlang yan, sana Panginoon, makita niya at maging soul winner at discipler ang mga members na ito. Salamat Lord sa aming Sunday School. Purihin ang iyong pangalan. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen and amen. The orchestra is now in place, ready to play the transition song para sa ating main worship service today. Bago sila tumugtog, kablaawan tayo man dagiti kaabay tayo, tinabara nga kablaaw, na irot nga brasa. Kunang tata, manong, manang, nana, naimbag nga bigat mo. Oh. Pakita mo nga yung mga nasa Zoom natin. Babatiin natin lahat yan mamaya. Oh, yung nasa Zoom. Yan. Kumaway kayo dyan, mga Zoom participants. Kitang-kita namin kayong lahat. Amen? Okay. So, are you ready, orchestra? All right. Go ahead.
Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise God kabsat. Tumakder tayo dami kabsat. Rugyanan tayo iti worship service tayo kabsat. Before we start, kablawan tayo pa lang iti party tayo kabsat via the JD Zoom kabsat. Good morning po, Pastor June. Amen. A blessed 64th birthday po, Pastor June. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise God. Gapo na tatatangal daw kabsat. Our Patriarch's Night. Kantayin tayo nga ro. Dagiti paborito nga kantayin ni Pastor June kabsat. Amen. Ay, sorry. Patriarch's Sunday kabsat. Amen. Praise the Lord. Sorry po. Tumuna kantayin tayo kabsat. Give them all. Amen. Give them all. Bring now. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life at the feet of Jesus. Lay them down. Chorus now. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Last verse now. He never said you'd only see sunshine. He never said there'd be no rain. He only promised a heart full of singing about the very thing that once broken. Girls, give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. One more time, chorus, you can sing your part. Give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all, amen. Give them all, give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. Amen. Let's give all to Jesus because He will carry us. Amen. Our next song, He will carry you. Amen. There is no problem to be, God cannot solve it. Amen. Ready now. There is no problem to be, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm so dark, God cannot calm it. There is no sorrow so deep, He cannot soothe
Amen. Praise the Lord. Nagragsakti kan ganda kabsat. Amen. Amen. Our next song, Without Him. Amen. Without Him. Ready? Without Him, I could do nothing. Without Him, I'm feeling pain. Oh, without Him, I would be drifting like a ship without a sail. Chorus. Jesus, oh Jesus, do you know Him today? Please don't turn Him away. Oh Jesus, my Jesus, without Him, how use I would be. Second verse. Without Him, I would be dying, and without Him, I'd be enslaved, and without Him, my life would be worthless. But with Jesus, thank God, I'm saved. Chorus. Jesus, oh Jesus, do you know Him today? Please don't turn Him away. Oh Jesus, my Jesus, without Him, how lose I would be. Chorus. Jesus, oh Jesus, do you know Him today? Please don't turn Him away. Oh Jesus, my Jesus, without Him, how lose I would be. Amen. Praise the Lord. Our last song, I have been blessed. Amen. Amen. Are you blessed, Kabsat? Amen. Praise the Lord. Ponder upon the message of the song. Amen. Ready now. Eh, alaning kayo mismo. I-close mo pa lang, Jerome, yan na mabait. All that He does, all of His mercy and all of His love, and of the writer, right every day, that even this word could never contain. I have been blessed, warm in the winter, warm in the winter, flowers that spring after a summer, the changing of leaves, foods on my table, and a good place to sleep, books in my bag, and shoes on my feet. I have been blessed. Chorus now. I have been blessed, but so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I'll just thank Him for being so kind. God is too good, so
the altar to pray, stripes that can heal, the lives to save. I have been blessed. Chorus now. I have been blessed, that's so good to me. Precious are these thoughts of you and me. The way I could count them, there's not enough time. So I was thanking for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Last verse now. He's my shoulder to lean on when I am down. The rock where He leads me when I'm overwhelmed. He's some place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason I sing. I have been blessed. Chorus. I have been blessed, but so good to me. Precious are these thoughts of you and me. No way I could count them, there's not enough time. So I'll just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good, so good. I have been blessed. And all the people say, Amen. Praise the Lord. Naragsak ng panagtandang na kalsat. Remain standing for the reading of God's Word. Magandang araw po sa ating lahat. First of all, I would like to acknowledge the presence of our patriarch, Pastor June. Happy birthday po, Pastor. And to our senior pastor, Pastor Groovy. Thank you, Pastor, for this great privilege that I can read the Word of God to everyone. Okay, I would like to ask everyone to remain standing as we open our Bibles to the book of Psalms. Psalms chapter 71, verses 1 to 8. Psalms chapter 71, verses 1 to 8. Page number 696 po sa ating mga Bibles. Amen. Kung atin na pong nahanap ay samahan niyo po ako sa pagbabasa. Basahin ko po sa wikang Ingles. Psalms chapter 71 verses 1 to 8. Verse 1, the Bible says, In Thee, O Lord, do I put my trust. Let me never be put to confusion. Deliver me in Thy righteousness, and cause me to escape. Incline Thine ear unto me, and save me. Be Thou my strong habitation, whereunto I may continually resort. Thou hast given commandment to save me, for Thou art my rock and my fortress. Deliver me, O my God, out of the hand of the wicked, out of the hand of the unrighteousness and cruel man. For Thou art my hope, O Lord God. Thou art my trust from my youth. By Thee have I been holden up from the womb. Thou art He that took me out of my mother's bowels. My praise shall be continually of Thee. I am as wonder unto many, but Thou art my strong refuge. And verse number 8, let my mouth be filled with Thy praise and with Thy honor all the day. What a wonderful passage. Let us pray.
our gracious and heavenly Father, we come to you this morning, O dear God, with thanksgiving and praise. Because you deserve, O Lord, to be praised. And you deserve our love, Panginoon. Sabi nga po ng aming nabasa, Panginoon, you are our rock and you are our fortress, Lord God. You are bigger than anything in this world, Panginoon. You are bigger than any trials, any problems we may face, Panginoon. At salamat po sa inyong pagmamahal sa amin, Lord God. We don't deserve it, dear Lord. But Lord, kami po ay makasalanan. But still, you have given Jesus Christ to die on the cross para kami po ay maligtas, Panginoon. At bayaran po lahat ng aming mga kasalanan, Lord God. Lord, salamat po sa pag-ibig na iyon, Panginoon. Kaya ngayong umagang ito, dalangin po namin, dear Lord, na sana'y maibalik po namin ang pag-ibig po na iyon sa iyo, dear God. And Lord, as we all gathered here together, Lord God, to serve you, to honor you, to praise you, and to listen to your word, Panginoon, we ask that you bless our Sunday service, Lord God. Bless our pastor. Give him the heavenly wisdom and strength to preach to us, Panginoon. And as you bless our pastor, may we ask that you bless each and every one of us, Panginoon. Buksan niyo po ang aming mga puso't isipan para sa ganun, Lord, maunawaan po namin at maintindihan ang inyong salita, dear God, at kung ano po ang inyong plano sa aming buhay, Lord. Lord, we would like to pray as well for our AV team. Naway bigyan niyo po sila ng karagdagan lakas para sa ganoon, Lord God, maging active po sila as they operate our live stream, Lord God. Lord, bless our internet connection na sana'y wala pong maging hindrance sa aming pakikinig, dear Lord. Once again, dear God, we thank you for everything you have done to us. And may you deliver us, Lord, from the wicked towards your righteousness, Lord God. Lord, we ask for forgiveness for all the sins we've done, at naway kayo po ang mag-direct sa aming buhay, Panginoon. Lord, we honor and praise you. All these we ask in Jesus' name. Amen. Praise God. Thank you very much, Brother Aldrich, for that Bible reading and prayer. You may now be seated. Unahin na natin ang Australia. Yamang nakahanda yung inyong microphone. Let us recognize everyone present in the outreach. Go ahead. Sa ating in charge, paki-acknowledge mo yung ating mga bisita at ang ating mga brethren. Nakasama natin ngayon dyan sa HBBC Australia Outreach. Go ahead. Okay. So, habang inaayos, acknowledge sa pela ang man, digiti bisita tayo, diti main sanctuary. If your name is called, tumakder, tapnon di kastak at ma-acknowledge na kayo. Okay? From Dingras, we have Ivan Briggs, Bonagalio. From Baxil, Dingras, good morning. Jaisel Apricio. Okay? Walter Manzanillo. Walter. Harold Pascua. Ayan. Ito ang mga bisita natin from Dingras. Maraming salamat. Thank you. You can now be seated. We also have Vian Marie de la Cruz. Vian Marie de la Cruz from Vintar. Okay. Sherilyn Lagaso from Vintar. Sherilyn. Nick Jan de la Cruz from Vintar. Ayun. Okay. Maraming salamat. Acknowledge ko na si Shaisel Apricio. Okay. From Dingras.
Lalaine Gali. Lalaine. Where's Lalaine? Asan si Lalaine? Andon. Okay. Maraming salamat. Si Brother Walter Manzanillo, tapos na, no? Okay, thank you. Robin Pemado. Tama? Robin? Pambira. Robin Padilla ng Dingras. Ma'am Evelyn Tabanyag from Dingras. Ay, ma'am, si ka DJ imay mi binisita idi na minsan nga aldaw. Yeah, ngamhanda kayo na danon. I'm glad that you came over today. Okay? Ethel Balino. Acknowledge ko na ba ito? Ethel Balino. Ayan. Ethel Balino from Sarat. Christian J. Malya from Sarat. Okay. Brother Jeffrey Duldulao from Burgos. Ayan. And his wife Mary Ruth Duldulao. Ayan. Mga members yan ng MBBE Sharjah. Sa Sharjah ba kayo congregation? Alright. They are here for vacation. And welcome to the Hosanna Bible Baptist Church. Okay. May mga second time tayo. Raquel de la Cruz. Tabagdar ka man. Jetrina Simolata. Abigail Salvador. Amen. Hindi ko mabilang ito, pero sa tingin ko, we have about 15 first-time visitors this morning. Okay, maraming salamat. Thank you very much. Alright, so mag-proceed tayo muli sa Australia. Go ahead, Australia. Hindi po, Pastor, sa mga Iran, John. Mga kapatid, meron po kaming bisita dito. Tayo na lang po pag ano. Si Brother John Tala from Lubao, Pampanga. Saka si John Agustin from Barangay Darasdas, Sursuna po mga kapatid. Yun lang po, Pastor. Salamat. May Kenny, Brad. Okay. Meron tayong Kapampangan na bisita sa Australia. Maraming salamat. Thank you for attending our service sa ating outreach dyan sa Brisbane. Binabati namin kayo lahat ng magandang umaga. Thank you. Okay? Palagi kasing nagiging last ang Australia, kaya inuna na natin ngayon. Okay? Ngayon naman, dumako tayo sa Pasukin. Pasukin, Ilocos Norte. Amen. Good morning po, Pastor. And Pastor John, happy birthday po. And then, kastamat kanya yung amin kagabsat na ibagabigat tayo amin. So, iti dito nga bigat, Pastor, at da kami amin dito yung main tata together with our brethren in Karawan. And we are pleased and blessed that dito first time na dito yung main tata, Pastor, nga medyo Karawan consistent, and at the same time, kat na-enroll pa yung discipleship tayo, Pastor. We have Sister Sweetlyn Laurelio in our midst. First time na dito yung main pastor. Kanuray pa digiti na mga consistent nga non-member tayo, Pastor. Prayerfully digiti candidates for baptism in Tono Sunday. Palubos tiya po, Pastor. Thank you po, Pastor. Thank you, Pastor Bear. Lawag, HBBC Lawag. A blessed happy birthday, Pastor June. Good morning, Pastor Proby, Ma'am Kay, Ma'am Cora, kan amin nga kaabsat. Ket yamami Pastor, da kami tilawag gitat ta. Paragsakan kami, Pastor, ta kaduami manan, di dati nga kaduami tilawag. Ket isulang, Pastor, to God be the glory. Amen, Pastor. Thank you, Brother Enan. Some of them are here today. Nasaan yung mga tagalawag? Ayon. Thank you. Nandito rin ang Dingras. Kita mo? Teka, anday. Yan. Yan mga taga-Dingras. From Vintar. Yan sila. From Sarat. Okay. Thank you very much.
Next, Claveria. Sound check. Ano yung bag nga bigat tayo, Pastor Propi? Happy birthday, Pastor John. Praise God. We have 7 first-time visitors, Pastor. Iso dati ito yung datiyan ti likod Pastor ni King Gerald Balaan. King Gerald. Then, meron na po na share. Taga Centro Dos, Pastor. Rose Angela. Taga-Taggat, Pastor. Then, Sara Pedronan. Taga-Taggat, Pastor. Then, Renz Angelo. Nagito'y Mighty Lands Fellowship, Pastor. So, DJ lang, Pastor. Every week, mayroon silang lunch fellowship. Oo, nagko-contribute yung mga brethren natin ng magkano? 20 pesos yata yun, no? 20 pesos para makapagluto ng adobo at pagkain, and they invite the students to come. Pinapakain nila yan at sinisharean, winiwitnessan ang salita ng Panginoon. Ganda, di ba? That's a very good idea. Okay, so praise God for that. All right. How about Lasam? HPBC Lasam Outreach. Okay, good morning. Mukhang hindi pa nakarating yung ating signal. Nasa Santa Praxedes pa lang. Okay, good morning. Mukhang hindi pa nakarating yung ating signal. Uy, bira, bumabalik sa akin yung aking salita. Good morning. Amen. Kumusta kayo amin dita? Okay, how about Apari? Magandang araw. Ma'am Evelyn and our group in Apari. Ayan, thank you. Oh, what a blessing. Kumusta kay amin dito, Apari? Amen. Oh, kita mo naman, no? Napakasaya nila. Okay, we hope to see you again very soon. Makapasyal na naman kami dyan at mag-Bible study tayo uli. Amen ba? Okay, thank you, Apari. At siyempre, yung iba nating mga kasama dyan sa Zoom, we have Nicole, Tita Puring, Brother Cyrus na nasa ospital pa, at 2 linggo bago siya i-release mula sa ospital. Thank God you're safe. Si May Ann of Thailand, Brother Sam, we have Ninong Rene and Ninang Rina of California. Okay. Sister Cecil at yung kanyang kasama sa Singapore, Tita Minda and Nanay Josefina, good morning. Angelo, Sister Louie, Faye of Thailand, okay? At, teka, meron pa tayong isang ano yun sa Apari ba yan? Yung may mga bata yata yun, okay? There's, ang kumakita amin. Ano yan? Ha? Ay, Claveria. Okay, Claveria. Salamat. Oh, yun. Okay. Ernaline, Brother Errol and Sister Raquel from Canada. Kumusta kayo ta Canada? Mangrugin nga lumamiis ti Canada, pitutuman. Okay. At siyempre, bago niyan, si Sister Marites. Okay. Naka-tune in lang kayo dyan. Siyempre, batiin natin ang ating celebrant sa araw na to. Ang ating mahal na Patriarch, Pastor June and Mama. HBBC family, we are here to celebrate the birthday of our beloved Patriarch, Father in Faith. Praise God for His life. Amen. Opo. Grabe. Yeah, ayan mga kapatid. Tuwang-tuwa siya, blessed na makita tayong lahat. And I hope that he will be truly encouraged today as we brought together this celebration of his birthday, his 64th birthday. Sabi ng Bible, mga kapatid, that we give honor to whom honor is due. We are here to honor God's servant. To God be the glory for that. Pero bago tayo pumunta dyan formally, mga kapatid, I just would like you to be updated muna
sa ating mga do we have that on the Zoom? Nasa Zoom ba yan? Okay? I want you to be updated muna with our projects and ongoing construction, mga kapatid. Una sa lahat, I would like to show you the progress of Lasam Outreach. Nasaan na yun yung papel? Lasam. Nung Lunes, we went to Lasam to see the house. Kahit right away kakabsat, nagayab kam ti karpintero, pina-assess me, kahit isong agimatang kam ti materyales so that the following day, nagsimula na kami kaagad ng construction. So I would like for you to see the before and after of Lasam Mission House na tirahan ni Alpier and Rizanet. Go ahead. Oh, yan ang before. Oh, yan ang before. Nung Lunes pa yan, nung Lunes. Yan naman ang after. O, tuloy mo. Praise God. We already have spent more than 20,000 pesos to improve that. And praise God for His provision. Let me acknowledge Pastor June Panis of International Bible Baptist Church. Pastor June, thank you for celebrating with us today the birthday of our patriarch. Pakita mo nga. Ayun, no? Oo. Marami pong salamat. Pastor, sa ano ba kayo? Sa Virginia? Are you in Virginia? Yeah? Virginia Beach, Virginia. Virginia Beach. Bumati po kayo, Pastor. Come on. Go ahead. Please greet us. Okay, good morning. Happy blessed Lord's Day diyan sa Ilocos. Dito sa America naman, it's a good night. It's already 9:30 in the evening here in Virginia. And I'm so very glad because I was invited by your dad. No? Your dad and me were saved at Alongapo Bible Baptist Church. And I thank God for what the Lord has been doing in our ministry. The first time I see Pastor Proby, I believe he was only 17 or 16 years old. When he attended the ACE here in America, a competition. But I really thank God for the hand of the Lord that is really working, moving in the lives of God's people there in Ilocos. So hopefully I will be seeing you this coming February. We will be go to the Philippines this coming February. I love your dad and I miss all of you. God bless you. Happy Thank birthday, you. Pastor June. Thank you, Pastor June. We'll see you on February. Kumakain po ba kayo ng kambing? Kumakain Ay, po nako, I'm a full-blooded Ilocano. Pira. My mom came from Pangasinan, my dad came from La Union. But I was born in Olongapo City. But I'm an FBI, full-blooded Ilocano. Amen. Thank you. Sige po, maghahanda kami ng kambing para makakain kayo ng kambing Ilocano version, ha? Yung aming swam, kilawin at what do you call that? Caldereta. Okay, so Pastor, we look forward to seeing you. Pastor June will be coming home and Mama on December. So nandito na sila by then, okay? Thank you so much, Amen. Pastor June, for joining us. It's a great encouragement. Alam niyo po, you just don't know. If you're inside, parang hindi mo makita how blessed we are. But you have no idea how the people around us see how blessed we are. Kaya kung ikaw ay member ng HBBC, at hindi mo nakikita kung gaano ka ka-blessed na member ng HBBC, I don't know. I think you need to go outside to see how blessed it is to be an HBBC yan. Okay? Marami pong salamat, Pastor. Let's continue. Okay, I'd like to update you. Thank you so much and praise God for your commitments that you made last Sunday, mga kapatid. And we praise God for the result. Now, I would like to show you
the update of the building project in Batac City, ready nga masakaban ng kakabsat ti Galba. We already have ordered the roofing materials at the cost of more than 170,000 pesos. Nag-down payment na tayo ng 52,000 pesos, mga kapatid. And pipick upin na po ng engineer natin this coming Tuesday night. And hopefully, Wednesday, the materials will arrive in Batac City ready nga maikapit EJ project tayo. But I want you to see, mga kapatid, yung updated na ating building construction. Alright? So watch this video. Praise the Lord. Okay? Now, may mga nag-commitment as a family. But I would like to encourage you, you make commitments individually. Oh, make commitments individually. Kami ng misis ko, magkaiba po kami ng commitment. Yung mga anak namin, magkakaiba ang commitment niyan. Why? Because each one is receiving a blessing from God. Kung ikaw ay anak, may allowance ka, it is something that you take from your allowance, hindi yung iisa lang nag-commit for the whole family. No, don't do that. Now, maganda kung ginawa nyo yan, mga kapatid, but if you are actually touched by the Lord to make commitments individually, you do it. Let's make commitments individually. Now, sabi nung iba, ay, nag-commitment na kami noon. Iba yon. We made commitment for the project before, but it was para sa pundasyon. Di ba? Nag-commitment tayo noon. Ito po ay para sa roofing at finishing, tiles, and all. So if you have not yet made your commitment, I encourage you to make your commitment. We still have the commitment forms. Pakikuha nyo nga. Just get it from the ushers. May mga commitment forms pa tayo. Kunin nyo na. Cristel, kunin mo sa baba. So just raise your hand and get that commitment form, mga kapatid, and sign that. Amen? I mean, I'm not forcing you. I mean, this is a voluntary, sabi ng Bible, God loveth a cheerful giver. But let us all take part on this endeavor. Amen po ba? Okay, maraming salamat. All right, so praise God for that. Let us sing one song, tumay tayong lahat. Let us sing God on the Mountain. God on the Mountain. Amen. Praise the Lord. Ready now. Life is easy when you're up on the mountain. You got peace around that you never know. But these days, when you're down in the valley, don't lose faith. For you're never alone. Come on.
Praise the Lord. Alam niyo ba, may nagbigay this week, I'll not mention the name, but actually, she's a senior citizen. She's not working anymore. And every time na nag-a-announce daw po kami dito ng mga commitments and projects, nai-encourage daw po siya na mag-commitment. She's not actually a member of our church yet. Pero kasama na po siya natin lagi sa ating live stream. Alam niyo pong ginawa? Nag-loan po. Para lang makapag-commitment para sa ating building. And she gave that amount last night. That amount was handed over to me last night. And I was blessed in my heart. I cannot help but say, God, please bless her. Pagpalain mo siya, Panginoon. Amen? Can you imagine that? Nag-sacrifice, mga kapatid. Hindi siya makapagtrabaho eh. Sabi niya, gagawin ko to para makapag-commitment ako. It's her joy. I mean, nobody forced her. Nobody coerced her. But deep inside her heart, may kagalakan po siya na maging bahagi doon po sa ating proyekto. And that's what we are supposed to be. That we take the joy in taking part towards the Lord's ministry. Amen? To God be the glory for that. I'd like to welcome, before we go around, our viewers abroad from Singapore, from Italy, from Turkey. Aba, may taga-Turkey pa tayo. Okay, Istanbul, Turkey, from Hawaii, from Colombia, British Columbia, from Canada, from Lawag, from Batak, La Union, Cagayan, and one from Isabela. Thank you for tuning in to our service today. Marami pong salamat. Let's go around and shake hands one with another. Let's spread the joy of the Lord today, mga kapatid. Amen? Huwag kayong bumalik na walang makamayan na 20 na tao. Ready? Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other More with each new day. May words of love be on our lips and everything we say. May your spirit melt our hearts and teach us how to pray. that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. And may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts, teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be To you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. To be strong. to be strong and to lean To be on, strong. to be strong and to lean on. Okay, thank you kakabsat. Mabalin yung titumugaw. Kat ita ibasak kada kayo ti umuna nga Tesalonica kapitulo 5 versikulo 12 aging gana 13. Tingnan nyo kakabsat. Okay? Asan na kami? Oo. Ayan, yan. Okay? Kastoy ti mabasa ako na tinasantuan nga surat. Tingnan nyo. Ket, dawaten mi kada kayo kakabsat, abigbigen nyo dagiti agbannog iti tengayo,
ken mamangulo kada kayo iti Apo, ken mamalbalakad kada kayo. Anat aramidin tayo kakabsat? Ulitin tayo, anaramidin tayo? Big-bigen. Everybody say that together? Oh, sinot big-bigen tayo? Dagiti mamangulo kada tayo. Ket, patgenyo kumaunay ida, babaen ti ayat, ama ipanggep ti aramid da, kaya nagtalinaid kayo, as itatal na, titunggal maysa kada tayo. Today, as HBBC family, tayo po ay nagtipon. Of course, it's the Lord's Day. But in honor to what God had commanded us, to esteem in love the servants of God, one of our core values as HBBC is we value pastor. We value the servant of God. Amen? At sa araw na ito, we are here to celebrate the birthday of our beloved patriarch. Awitan natin siya. Let us all sing together. Happy birthday. Everyone stand together as we sing that song. Happy birthday, Pastor June. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, God bless you. Happy birthday. One more time. Medyo mong lawag. Happy birthday. Lawag naman, lawag. Amen. Oh, pasukin naman. Huwag niyong bilisan. Pasukin. Yan, amen. Claveria. Happy birthday to you. Amen. Happy birthday to you. Panginoon, maraming salamat po na binigyan mo kami ng isang lingkod po ninyo na katangi-tangi ang mga characteristics, biyaya na pinagkaloob mo sa Kanya. And we are what we are today, una sa lahat, because of your grace, but secondly, because of your servant who have taught us and trained us in our faith to conduct ourselves how we should be in the house of God and how we are supposed to behave as your people and to observe proper behavior as your people accordance to your word. And today, Lord, we are celebrating his 64th birthday. You have said in your word to give honor to whom honor is due, to esteem them very highly in love for their work's sake. Kaya Panginoon, pag-isahin mo ang aming puso, ang aming isipan. Kung meron pong mga ibang espiritu ngayon, paalisin mo pong espiritong yan, Panginoon. At nawa kaming lahat ay may iisang diwa, may iisang puso, na pasalamatan ka for giving us a patriarch, father in faith, who have guided us, molded us into what we are and what we should be as your children. Kuamti gloria kandayaw, Apo, help us that as we go through this patriarch celebration today, we would really feel your presence, O God, and the very essence of what you said in your word. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you very much. You may now be seated. At ngayon, bago natin mapakinggan ang mensahe magmula sa ating mahal na patriarch, pakikinggan muna natin ang ilang mga comments or testimonies from some of our brethren as recorded by our AV. They are going to share with us some of the lessons they've learned from Pastor June. Ano ang natutunan nilang leksyon na yan ay ina-apply na nila sa kanilang buhay. And how that lesson has impacted their life as believers of God. Okay? So let's listen and watch this video. Pastors are God's gift to the church. Amen?
Dagiti pa pastor, ket isuda sagot ni Apo Dios iti church. I would say most of you have professions in life, but pastorate is not a profession. It's a calling from God. You may be a teacher, you may be a doctor, you may be a lawyer, you may be an engineer. Those are your professions. But pastorate is not a profession. It's a calling from God. Ano ang pinaka-importanteng natutunan mo kay Pastor June? At paano ito naging blessing sa iyong buhay Kristiyano? Ang natutunan ko kay Pastor June ay di sa pastor as na dapat mabilisang kilos can pinagsapsapol ti resources. Alam niyo si Pastor June parang naging tatay ko yan. Nung magsisimula kami dito sa construction, si Pastor June impadala na sigod ay mixer because he knows na makatulong talaga ito yung kanyami and napakalaking tulong talaga dito. Ang isa sa mga natutunan ko kay Pastor John ay yung time. Kasi every time na pumupunta si Pastor John sa Claveria, ay natutunan ko sa kanya na sinasabi niya sa akin palagi, time is gold. Kaya itong time mga kapatid ay nagiging blessing sa akin, sa aking pamilya, sa aking work, at higit sa lahat sa trabaho po ng Panginoon. Kaya muna nasursuro ken Pastor John, ken Isudete time management. Christian time, 30 minutes before the time, tapos kasta, awan masayang nga oras, ken adulti maubraan. May kadwa ken nuad day ubraem, ken iuman mo muna, ken paaprubarag, tapos kasta, awan masayang akwarda ken materyales. Timay sa kadigiti adult pastor, biblical lesson niya malagip ko ngay so timay sa kadigiti pagbiyag tata nuwan pa no dumahanap ka consistent yung iso DJ timay sa nga mang encourage kanya iso iti panagbalin niya on time iti amin niya instances ti panagbiag ko ti benefit yung balin niya on time so ma-maximize the resources ken kasamot din iti financial resources, Pastor. Una, he is a man of principles. Na kunana kang kanayon, right is right, whoever does it. He is a man of patience, na anos ken natetpel iting inguten ting pastor. He is a man of prayer. He is a man of passion. Passion na kadagiti, na pukpukong nga kararwa. And lastly, he is a man with a positive perspective in life. Kit DJ pa nag-share na iti gospel at timan iti papanan na. Kit dakil nga encouragement kanya as a full-time worker and a challenge for me nga ni Pastor June kaya na and I know and I believe nga kaya met. DJ ti ka namin nga dadya pusok no kanug kadkadwakan ken Pastor June. Kit ti ka namin na nga ibagba kanyak nga dyak pulos malipatan kunana kanyak no ka. Anak ko, ding lang amo no anamit ti epekto iti sasaw iti apo kadagiti nga tattao. DJ ti nagkel nga encouragement ken dakkel nga impact kanya. No kasta nga dadagiti makasarsaritak iti tao ket ma-share ko met iti gospel by the grace of God. Ikang runaan nga naadal ko ken Pastor John akas ti pinagkikatkatwa ken pinangidradrive ken kuana ket jay kina seryoso ken kina determinado na ti panagsabi na ti apo. Ket in-apply ko iti panagbiag ko akas may isang full time ket dakkel at tulong ken blessing para iti panagbiag ko. Your wisdom, guidance, and unwavering faith inspire me the most. Your passion for spreading faith, the love of mission field, and building community is truly remarkable for me. I want to express my heartfelt gratitude for teaching me on the importance of time, to value its moment in the ministry, and how to use our time wisely. Thank you also for teaching me on how to take good care and maintain the church building, including the equipments and facilities in it, the church vehicles, and all church properties, to value and acknowledge that everything must be perfect and set into place because it is the Lord's property. No adaman ti kang runaan nga nasursurog ka ni Pastor John iti ministry katawan sa Balinusan nga DJ panangipateg
iti trabaho iti Apo. You have to see to it that make it sure that you yourself tagbalin nga available ken able para iti trabaho iti Apo. Kasi iti panagserbi ka ni Apo Diyos through the ministry is a great privilege. So di kanayon na nga ibagbaga nga no may panggap ti ministry ko magat awan de jay saan no di ket di wen amin para iti trabaho iti Apo. Ket daytoy nga sursuro ken daytoy nga prinsipyo nga naadal ko kang kuana ket saan laeng nga para kanyak no di ket di napintas pay daytoy nga birtue nga mabalinto nga maisuro kadagiti ubing impatalag iti Apo kanyak. So, kada kami nga agasawa. Ti permi nga ti matak kanyak na sursuro manipod ni Pastor John, katis DJ ko na nang hanyo kumaman lang ipalubos nga lumabas ti J offering plate, offering bag nga awan ti maipisokyo. Tapanunutin nyo kumahangkay nga nagsakit, makalawas, nakanimbag ti Apo kada kayo. Katis kumaman lang ti rason nga mabalin nyo makaitid kayo. Kat DJ tinagbalin nga encouragement can great motivation kanya nga sila lagip nga agbalin ko mga faithful in my giving. Pagiging cheerful giver in the area of giving. Tangamin ka iso iti kang ronan nga tulbek tapnon siya ken ti pamilya ket mabendisyonan. Kasi dati mangtedak ken saan okay lang ti panagriknak. As a testimony, it's all by the grace of God nga makunak nga nag-grow up iti dayti nga banag. Katitan ket mindful ken committed na when it comes to tithes and offering. Nagragsak tagtulnog ti sao iti Apo. Thank you Pastor John kadeti nga wisdom in surom iti panagbiag. Ano ang prayer mo para kay Pastor John? Ti kararagami ken ka Pastor John ket ti nabuslon ken nawadwad pay nga kiret piksa ken salunat iti naldaw-aldaw ken kang runaan na iti sirip nga nailangitan kadagiti banag nga kayat pay nga ipaaramid ni Apo Dios pagkan ka Pastor. So Ti kararag ko ken ka Pastor John, ti uten mi nga patriarch mi. Ket nayunan kumapay at atido kumapay ti tawen panagbiag ited ken ka ti Apo tapno dat adudupay ti mabendisyonan nga kas kanya kang runaan na at adupay dagiti kararwa nga mayasideg iti Apo gapukin ka. Ang prayer ko sa iyo, bigyan ka ni Lord ng good health and more years to celebrate your birthday. Sapel ako mata, ikan nakapay ti Apo ti adupay nga tawon. Ket adupay digiti ka irugi nga trabaho ti Apo. Ket bendisyon na nakakumapay ti Apo Pastor kasama ti Cebu kala pamilyayo. Kaya ang panalangin ko po kay Pastor John ay more influence sa mga ibang pastor. Ikanakaw ko ay ti Apo Diyos, yan adupay ang panagkasangay mo, tirad ken pigsam. Tapno adupay at Church States BBC, tibabangon tayo. As HBBC continue to enlarge, rise up and build, my humble prayer to you Pastor John is that you remain strong and in good health for many years to come. Praying for longer and healthier years ahead. May your birthday be filled with grace, love, and joy. God bless you in your calling, and may He strengthen and protect you daily. Happy 64th birthday, Pastor John. Thank you for your life. Salamat sa lahat. Praise God for your leadership. Again, happy birthday. Enjoy your day, Pastor John. God bless po. enjoy your day Pastor. Once again, happy birthday. We love you. We are praying for you. A blessed 64th birthday, Pastor June. God bless you. A blessed 64th birthday, Pastor June. God bless you. A blessed, happy birthday, Pastor June. A blessed and happy birthday. HBBC Lawag loves you and that we are praying for you. A blessed and happy birthday po, Pastor June. Happy birthday, Pastor June. Again, thank you so much, Pastor June. A blessed happy birthday and more birthday to come. God bless po, Pastor June. Aloha. God bless po, Pastor. Happy birthday. Happy birthday, Pastor June. Thank you for your labor of love. God bless you. Inamapulog ito pa tatawin, nakita mini na kinatakneng,
umilkilayat ang parula di pulos at pulen. Kaya rigam isilaw, anagan naniwan, iti amin, ibiyag mo po una iingkang tayawin. Nagyaman kami, isang sakayan ang biyag mo. Kararamit na ay kabensyon ni Apo. Narasa ka pa ng kasabay mo, ay ayatending ama iti pamati. God bless you, and we are praying for you. Nakamitin mo nga tinabiyag ang pamati tibiyag mo. Ket pudno nga isang sakayan ken nasudi. Pagyaman kami, Pastor John, kayat mo mahan bulos makundi. Karon babaen iparabor ni Apo, kararagli po suminga isudli. Ibiyag ken kami servi. Karon malayong pagkanyag, sa lunat ken sirip ni paay-pay kuman ni Apo Diyos. Di kararagli para ken ka, Pastor Minga nasudi. Happy birthday, Pastor John. We love you and we are praying for you. A blessed birthday, Pastor June. HBBC Lawag and San Nicolas loves and prays for you. Hi, Pastor June, from the HBBC Nicolas Outreach. We are so grateful of your love to the work of the Lord. Happy birthday. More years to celebrate. We miss you. A blessed 64th birthday, Pastor June. See you on December. Happy birthday to Pastor Jones from FCIS Canteen family. To our beloved Patriarch, we praise God for your wisdom, love, and guidance you have shared with us. You are our symbol of strength and inspiration, leading us with grace and compassion to enlarge our cause for the glory of God. Your unwavering faith has been a source of comfort and hope for all of us. May this 64th year be filled with continued blessing, good health, and the joy of knowing that you are cherished by all of us. May your glory ahead be as beautiful as the love you have shared with us. And happy and blessed birthday, Pastor John. We love you. To you, our beloved Patriarch, Pastor John, from HBBC Lasam Outreach, we would like to greet you a blessed and happy birthday. You have impacted so many lives positively through your words of wisdom. Thank you, your concern over our spiritual life. We pray that God will bless you more with good health and strength. All we love you and we are praying for you, Pastor. Happy birthday, Pastor John.
Our dear patriarch, Pastor June, our father of faith and spiritual father, a blessed and happy Natal Day, Pastor. We appreciate so much your faithfulness and compassionate heart, and wish you a very blessed and best of birthdays, Pastor. May you have many more abundant and blessed years to live as you continue to harvest lost souls for the kingdom of God. We would like to express our grateful thanks and praises to God for giving you to us, Pastor, being a shepherd to us, your flocks. It is a fervent prayer that God will continue to bless you with sound mind, good health, strength, wisdom, boldness, and preservation as you continue to serve mightily for the Lord in the ministry He has entrusted to you, Pastor. May God's grace and love always be with you in every way. Happy 64th birthday, Pastor June. We love you, Pastor, and God bless you. Happy 64th birthday, Pastor June. We are grateful for your life, dedication, and sacrifices for the ministry. You inspire us. See you soon! To God be the glory. Amuyo ka kabsat, growing up, ado kada kayo ti naka-witness kasanungan ng Rugiti Ministry. Naduma kada kayo, dakay lang dito, 10, 15 years ago, 5 years ago. You know, growing up, I have observed how this church had celebrated Pastor June's birthday every year. Every year. There were years nga nag-celebrate iso na ti birthday kakabsat, the old nga building tayo iti. Hana mapunno, basit lang. Dedi mun una nga kapilyata yung adda iti paglabaan dito daya, malagip yung dijay, adda iti garahe dito yan tilaod. You know, he would celebrate his birthday dito daya. But you know, back in the days, I remember, birthday ni Pastor June, tilata pa namin nga pag-celebratean, di not ba kakapsat. Nuhaan ka di Sexy Beach, unuhaan, iti Fort Ilocanda. Kat dagitay men ide, agpartidat aso. Aso kakabsat. Yeah, that was siguro mga 8, 9 years old that. So nga, damdamagan da kanyak, Pastor, agsidsidakat karnit aso, agad talaga. Naimas ti adobo na, amen? Naimas ti kilawan na. Oo, kasi digidya, digiti men, no, birthday ni Pastor June ide, partitay aso, digidya, kakabsat. Conformity pa mi pagpipiknikan, then, growing up, nakita amin, digito, ikat ko na, Lord God, anuman pa'y narigat nga ng Rugiti Ministry kakabsat, han nga isot ng upay ti panunot ko nga agpastor. Ta habang nga bumaybayag, makitak met iti panagduras ti trabaho ti Apo, makitak met ti panang bless ti Apo ti biag ni Pastor June. Kaya personally, I'm so thankful to God for giving me a pastor and a dad. I mean, I'm not always vocal about that, but whatever I am today is because there is a dad who knew ahead of me. Mas malayo po ang kanyang nakikita at alam than me and had done all those necessary things. You know what? May mga times noon na hindi ko maintindihan siya. You know, we would go to when we went to the US, he would introduce me to the pastors. Talagang pag nag-introduce siya, grabe, pag malaki niya. Oh, this is my son. He is a world champion. Oh, mababain na. Ba't naman yan? Ba't yun? Parang gusto kong sabihin pa, wag mo nang isabihin yan. But I did realize back then that he was doing that because he wanted to introduce me to those pastors in the US. Kaya kung sino yung mga Filipino pastors yan, si Pastor John Panis nanonood nga, kilala ako niyan. Why? Because I have a dad na talagang, kasi ako, ang personality ko, growing up, mahihayin ako eh. I don't want to talk to people. So, I hated listening na pag sinasabi niya lagi, this my son, he's a world champion, he's a pastor in the Philippines. Ganun siya. Pa, huwag mong sasabihin yan. But no, he keeps telling that to them. Pinagyayabang niya. Not because he is proud, but because, he's a proud dad, but he wanted to actually expose me to these pastors.
Paano ko ba nakilala si Pastor Abante? Kasi, kunana kanya kidi, anak, inta nga to, pangkab nga to, JMBBE, the old building pa. Yeah, Pastor, itong aking anak, introduce me to Pastor Abante and to other pastors in Manila and that. And I praise God, mga kapatid, na, he did all of that and there were times na ko talaga maawatan. Agyaman iti apo ta isunagat talagang dete ikanawa na ka. Kan talagang kitaan na DJ long term nga pagsayaatan kan pakaisagutan kakabsat iti biyag mo. And I praise God for him and especially di pa nang train na kanyak iti ministry. Amen? Okay, so now let us listen to his message to us. Amok nga hana makontain tirik na nakakabsat nga makakita deti kaadu tayo. Idi kat mag-celebrate lang ti birthday, may isa lang ang location dito, dadag testimony, sula iso ti testimony kakabsat. But I know he cannot contain the joy of his heart. So he is now online. Kat intreat iso na ti HBBC Hawaii, ijay Hyatt Hotel. Sango ti Waikiki Beach. Kakabsat. Kat kunana, kita ni anak ko, kunana. Dito ti Hyatt Hotel. Dito ti sango na Waikiki Beach. Dito ti ayan, nagita itatao nga mapan, nagpipiktik ti Hawaii. So 3 days da kakabsat ti hotel. And the church gave him an allowance nga gastun da kakabsat nga mapan ang hotel. And I praise God that, the HBBC has learned to share their blessing and to esteem the pastor very highly in love. So, pakinggan natin. Let's have Pastor John on the line. Go ahead, Pa. Hello, hello. Can you hear me over? Hello, hello? Yes, Pa. Very clear, very clear. Aloha. Say aloha. Aloha is a greeting here in Hawaii and mahalo is thank you. Mahalo. Okay, mahalo sa lahat ng iyong mga greeting. Thank you very much for remembering your pastor, patriarch, all over the world. Way back when we were starting the ministry, it was really very hard. But I didn't have anything in mind to back out to the ministry kahit gaano karaming problema na dumating. Dahil ibinigay ko ang aking buhay para sa Panginoon. Little did I know, nga dahil ministry kakabsat, kat mabangon nga kastoy ti kaaduna all over the world, thousands now are watching our live stream and our ministry, whether they are members or not. Kat mayamanan na kunay ti Apo, ta iti kanano mo iti panagbiag ko, jak impagaro, nga babaen iti may nga tao nga mga idedikar ti biag na, kat kastoy ti resulta na itata. It's only by the grace of God. Kat, both with my wife, we are now in our senior years. Kat kung kuna kanayon kakabsat, God's intervention, all things work together for good. Whether it be bad, whether it be good, as we think, like the life of Job and other people in the Bible, hanta ibilang kakabsat nga ti Diyos kat matmaturog, He always watches over us. And He watches over us even to the end of our life. Well, I don't know how many years more would the Lord give me. But though I am not your senior pastor now, I am praying for every one of you and the ministries that will be started by HBBC. Agyaman nagti Apo ta dati basit nga basit ko, iti panaka-establisar dagiti ministries iti Apo. Kat kun kunak kanayon, dahito inano mo nga panagbiag, ka aramidem ti kabailam, agbalin nga bendisyon nga para iti Apo. Kada kay amin nga kakabsat, hangkay may naganan amin, dagiti outreaches tayo, 5 churches, 11 outreaches, and more to come. Hopefully nga ti Apo ti bangted ti bilag sa lunat, kat mariknak ti bilag period ti pagkinakam kan pigsa. I'm growing healthier every day.
Agyamanak ta nakaumay kam dito yung Hawaii kat makarecover ak basit kakabsat ta makainanaak. Ket babaen ti tulong ti Apo nagsubli kam to dita hoping by December adun tupay dagiti mabalin nga aramiden nga para ti Apo. Let's continue to surround our senior pastor, Pastor Pruby, with our prayer. Tayo ko na kakabsat not to compare our ministry because every ministry is very unique. Nga magyaman tayo ti Apo, tainikan na tayo ti ministry nga kastoy iti kalawan na itata, tapno maging paset tayo for the fulfillment of the Great Commission. So may the Lord continue to bless everyone, not only physically, mentally, materially as well, but above all, spiritually. Itultuli tayo kakabsat, ti agserbi ti Apo, sang kamaysa, let's join hands together to serve the Lord with all our heart, with all our might. Tapno iti kasta kat adadupay nga kararwat maisalakan. Agsipod ta deta ti panggep ti Apo, ti fulfillment iti Great Commission. To God be the glory for all things that He has done. And may God continue to guide, preserve, protect, and keep us safe in the hollow of your hand, His hand, in the years to come. Kat adata yun iti last quarter dahito nga tawan, pasungadin tayo manan ti barong atawan. Kat napigpigsa tayo ito kumamanan nga kaysa nga agserbi ti Apo. So brethren, wherever you are, young and old alike, our children, our young people, fathers and mothers, sapay tati Apo timang bendisyon kada tayo amin, ken mangted itibilag ken pigsa tayo nga agserbi tinaldaw. For sure, ada dagiti parikot ken problema nga man naisut kita tayo dagiti. No diket dawaten tayo ti Apo ti panangiturong ken panangipreserba na kada tayo amin ngagtultuloy nga agserbi iti Apo. On the occasion of my 64th birthday, hangko ipagarup nga madanong ko dayto nga aldaw. Nga magyaman ak ti Apo, ket ti dawat ko, ikan na kumapay ti 10, 15 nga tawen. Iti panagserbi iti Apo. To God be the glory. Thank you, Pastor Pruby. Anak ko, tay ko na, I'm proud of the Lord. I'm proud of you because of the Lord's blessing in your life. And may the Lord continue to use you and your family. And also for Preacher Glenn here in Hawaii. Ket dahito church tayo kakabsat, amok, iso ti first church nga naka-establish iti ministry in the USA. Ket madaydayaw iti Apo. Ket da kayo amin nga kakabsat, tumulong tayo nga mangikarkararag deta City of Batak Sanctuary, hoping nga mailupas tayo agraman di basketball court. Ang ingat i December tayo dito iti pag-family campan tayo. Tulo December, palpalubos ti Apo. God bless you all. God's blessing and protection be upon each one of you. Thank you very much. Mahalo. Take care. God bless you. Praise the Lord. Thank you so much, Pastor June. Agsagana tayo kakabsat. You know, while he was speaking, I was prayerful in my heart. DJ ko na nga tuno agawid ak adupay digiti aramid ente nga para ti Apo. And then God impressed in my heart, let's get ready. Adupay nga church planting, adupay nga buildings. Ikampay ti Apo isunat sa ngapulo nga tawen, baka sa ngapulo pay nga church building ti padagderen tayo. Sa ngapulo pay nga outreaches, so nga datayo nga ama, alaan tayo DJ kakabsat, kadagkaroon tayo matigol tayo in line with that, and let us encourage our families so that together we can work and strive for the faith of the gospel. Tumayo tayong lahat. And before the choir comes to sing, and they have prepared a wonderful song to the Lord for our patriarch, kantayin natin mga kapatid. Let us sing, dito may isang kanta tayon, Trust His Heart. Trust His Heart. And then we are going to give our tithes and offerings. Hindi, iba yan. All things work for our good.
Though sometimes we can't see how they could, the struggles that break our hearts sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just can't see Him, remember He's still on the throne. Comes now. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. His is the master plan. He holds our future, and He holds our future in His hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in present knowledge, but His is the first and the last. And like a tapestry is weaving you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. Come on. He alone knows what is best for you. Everybody, sing the chorus now. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When you can't trace His hand, trust His heart. What a blessing. Amen? Grabe oh, nakasiryoso ti Rupa, ti daduma kada kayo. Alam niyong sabi ng Bible, God loveth a cheerful giver. Praise God for these tithes and offerings. Came from Australia. Yung iba ay galing pa ng Hong Kong. Okay, from Canada. To God be the glory. Meron pa tayong mga commitments for the project in Batak from Canada. Praise God for that. Manalangin tayo. Lord, thank you so much that we can trust your heart. We thank you, Lord, that we are reminded by our patriarch today not to look at the problems, but to look upon you. Nagalisto apo nga, nagiti problema kat isuda iti rason nga maupay kami. Kat adu kumamot ti rason nga agrag-uti kaungan ti puso mi. So ako na ni Apostol Pablo, rejoice in the Lord always. Surusuruan na kami apo, nga daan ti kastang espiritu, nga agrag-uti bautan, dagiti adu nga karit panubok ken problema iti panagbiag. Pindas ay testimony ti may sakabsat. Ha may palubos nga lumabas apo ti panagitudan ti offering. Nga awan maidatag mi apo. Kat dayta kuma iti i-practice mi iti panagbiag mi Lord God. I pray that you continue to bless the gift and the giver. Continue to bless that the celebration mi ti panagkasangay. Ti adipon mo apo nga nangiwanwan kada kami. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. God bless you as you give.
Thank you so much, choir. That is a song which is a tribute to our beloved patriarch. Thank you so much, Pastor June. Manmano kakabsat, dagiti kasking kuana nga nagkaroon iti commitment nga manglipat iti sarili na. Tati pinanunot na kakabsat, ti panangawag ti Apo gan kuana. Kan digiti tattao nga nangayaban ti Apo nga danunan na. Praise God for that. What a blessing. This morning, I would like to give you a tribute message to our beloved patriarch. Tribute because these words I'm going to say are attributed sa ating mahal na patriarch. Sino po sa inyo dito ang nakaranas ng personal, in a very personal way, tinuruan ka? You've been with Him. Nakasama mo siya, and by just being with Him, you heard, you observed, and you have listened to Him. Marami po sa inyo ay hindi nalubos nakakakilala kay Pastor June. Dahil na-save kayo last year, ang iba sa inyo ay mga bisita. I'd like for you to know that the patriarch of the HBBC is such a very strong, a very good father that guided and taught our faith in the way we should go. Let me first share with you his teachings. In 2 Timothy chapter 2, in verse number 2, it says, "And the things that thou hast heard of me among many witnesses, commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also." Pastor June is a great teacher. And if you are his student, listen to me now. If you are his student, sisiguraduhin ko sa'yo, pagkatapos ng pagtuturo niya sa'yo, either you will become foolish because you will despise what he taught you, or you will become a better person because you listened and took heed to what he taught you. As a pastor and a grown-up
pastor in this church, I have seen members na nag-backslide and their life turned into foolish ways because they did not listen to his teaching. But I have seen members who have been blessed and now are thankful, papasalamat, dahil sila ay nakinig sa kanyang mga itinuro. And I will assure you that your life will either become foolish, turn into many lust and worldly things sa buhay na ito. Your life will not count if you will despise the teachings that he had taught us throughout 40 years of ministry. Hindi ho biro ang mga itinuro niya sa atin. Well, for example, basically and practically, palagi po niyang sinasabi sa atin that to set your day, you've got to learn this prayer. Prayer. Sabi niya, when you pray, this should be your prayer. Sabihin mo, Lord, see through my eyes, speak through my lips, think through my mind, walk through my feet, listen through my ears, and love through my heart. Kakabsat, hamulang ammo, no kasanot ka powerful data nga prayer itibigat. As a reflection today, data nga kararag, does that reflect you, your life today? Does that prayer reflect the thoughts that you're thinking right now? Are the thoughts you are thinking in line with God? Are the words you are saying in your lips in line with God? Are you walking in the way God wants it for you? Nagpintas deta nga kararag. Let me ask you, sino kada kayo ti mangikar kararag ti kasta iti kada bigat? Itayag naman ti ima na? There are some, yeah. And I hope that this prayer is making a big difference in your life. Kasi amon, adu dagiti temptation, adu dagiti banbanag, nga mangperdi ti panunot, karirik na kan mangyadayo kadatay ti dalan, ngam deti nga kararag, iso ti mangtengel kadatayo kakabsat. And I would like to encourage you all to pray this prayer every morning. Shall we all read together once again? Go. Everybody louder. Lord, see through my eyes. Speak through my lips. Think through my mind. Walk through my feet. Listen through my ears. And love through my heart. Kahit nangasawan, ti apo, ti agpanuray, itibiyag. Dapat malagip ko kakabsat, nga kanayon na nga ibagbaga, no karkararag ka ti panang bendisyon ti apo gan ka. Who among of you would like to be blessed by God? Sino kada kayo ti mayat nga ikararag mi ti panang bendisyon ti apo kada kayo? At ito ang sinasabi niya, kunana, mabalin mo kadi nga dawatan ti blessing ti apo, nuhan na pagayatan iti turong mo. That's a very powerful statement, isn't it? It's a question. You don't have to answer it. It's a rhetoric. But it makes a big difference. Nga kunam, unag paiso, nuhan na pagayatan ti apo, daytoy nga turong ko, mabaling ko aya, nga dawatan iti apo nga bendisyonan na, idinto nga saan namot gayam nga pagayatan, deti nga plano kan panggap ko tibiyag. That question reminds us to first and foremost, make sure na yung ating mga ginagawa, yung ating mga plano, kalooban ng Diyos. They are not greed-driven. Hindi tayo driven by greed. Hindi tayo driven by covetousness. Hindi tayo driven by pride or by hatred, by anger, or driven by temptations. But we should be driven by the will of God. Kasano nga dawatem, kasano nga ikararagang ka kunana no kwa. Kasano hang kumaitad ti blessing ti apo king ka, no ambok nga na pagayatan deta turungem. Ato di kiti agpa-advise king kwa nagat kunana, I'm sorry, hang kumabaling nga ikararag ti blessing ti apo ken ka, taambok nga nahusto deta nga aramidem. That's really true. And following God's call, kasla di kunana itay, you always hear Him say, you have no idea
how the Lord will use your life if you are only willing to deny yourself and follow Him. You have no idea how God will greatly use you if only you learn to deny yourself. Lipatem iti bagim. Datayo ngamin kakabsat, nagrigat tayo nga lipaten iti bagi tayo. Ado dagiti fears tayo. Ado dagiti ambisyon tayo. Ngam kitam ni Pastor John. Amin digito'y kakabsat, kat in set aside na amin, tapno surutan na laeng ti pagayatan iti Apo. Also on God's will, He keeps telling, with God's will, you can never go wrong. Shall we all read that together? No pagayatan ti Apo detar aramidem, hana mabalingag kamalikan. Dahil ang kalooban ng Diyos ay hindi ka kailanman pwedeng magkamali. Are you following? Ito naman, on the standard of dressing, as you all know, he was a controversial pastor, and he is still a controversial pastor dito sa Ilocos amongst many pastor. Marami kayong mga kilalang pastor, but I'm telling you what, not all of them agree with Pastor June. I assure you with that. Hindi lahat sa kanila isang ayon sa kanya. Karamihan po ng mga pastor na malamang ay kilala nyo, galit sa kanya. O kung hindi, inggit sa kanya. Back in the days, he was a very powerful preacher. And even today. Basta conference, kung nadadigiti agaten, ang bukman ti i-preach na detan. Standard manen. Tiraan naman ti panagbado dagiti babae. Tiraan naman dagiti lalaki. Amoy no apay, awang pastor nga makaiturod, idi kakabsat nga preach di kasta. Iso na lang. Kan uray diti church tayo idi. I have grown in this church and I have seen members nga nasweng, iso nga, no nasweng taulom, tapanunot mo, amuklat tan di papanam kakabsat. Mesa aldaw, pumanaw katoy. Kasi I have seen that. Adot nakita kong kakabsat nga, dete, ipakita na ti ugali na nga han na makisang ayon. Alam ko na yan. 23 years na akong pastor and I have grown in this church. But even in spite of that, hindi po siya nagpa-discourage doon. Preach pa rin siya. Kuna na nga ron, apay da kayo nga mimistra, amuyong obserbaran ti uniforme, di ta eskwela yo. Apay nga hanyo ammo, nga surutan ti dress code ti Biblia, kunana. Malagip ko, dahil kunana pa idi, makitak lataruar nga naka-miniskirt ka, labusang ka, kunana. I mean, he will not do that literally. Ngamkas ama, kayat na nga i-emphasize, ti kinapatag, di isursuro na, iti panagbado. Ano babae ka, isuot mo ti kas babae. Oo. Kat kunana ka na yun, your dressing reflects your inner personality. Katadot na suwan kakabsata, mangrugi pa lang isuwan na kat, agdudumo kan, kumpurme ano ubraan na, amom latta di gidayang kakabsat. Kaslahan namang mangag, ngamti ko kaong ganti puso na, kontra kakabsat, kadayday kas kasaba ni Pastor John. Kat amom siya kagat na kagsaso, idiyang gaputa silent tayo pag idi ubinga, kitaklat tamo ti membro. Iso nga ita kakabsat, deta pala panang kita kada kayo kat apo, karkararaga ako, medyo dansakit di sinsintonado ti espiritu, dito yakabsat. No piprit sakti giving, makita klata. No kunak, datayo nga kastoy, ay apo, Lord, sintonadon sa espiritu, dito nga tao ita, I have grown. Yung kunak, you know, he was very strong in teaching that. Kat ado digiti miyembro nga pimanaw. Digitihan na mayat kakabsat, ti paidalan. Digitihan na kayat, ti paisuruan. Digitihan na kayat kakabsat, ti maiturong. Digito'y kat pimanaw da kakabsat. Ngam kini Pastor John kunana, bayam lata nga pumanaw. Tawan tumot lang, ti pakinabangan deta nga Kristiyano. DJ kinatangken ti ulo na, kasano, nga makatulong king ka, kat kontrabida met kakabsat. Iti panangiturong mo kiti panagbiag na. Di ba? Kasano ngagpaiso? Kontra-kontrabida mo't kausa. You know? On generosity, anak ko na ni Pastor John, giving is the single
biggest indication of our spiritual temperature. Oh, so nga permiti pa nang encourage na kada tayo. And you know, he is an example in giving, mga kapatid. Alam nyo ba, papaalala ko lang sa iba sa inyo, and some of you probably do not know, but when we started to build this building, ang dapat talagang, plano dito sa church building natin, 2-story at 3-story dyan sa likod. Dahil dyan, lalagyan ng mga opisina sa 3rd floor. 2nd floor, the whole of it will be the sanctuary. 1st floor will be garahe. Pero isang araw, nag-uusap kami, sabi niya, napimpintas ko na, no deto ayan ti balay mi, iti mapatakder nga 3-story ko na kakabsat. Kat ko na, I am going to donate. Kasi, if you remember, year 2000, he bought this property. Kat from there, inutan na kakabsat nga pinatakderan ti balay, deto yung property iti. Alam ni engineer yan, ito lamang ang bahay sa buong Barangay 4, perhaps sa buong Bacara, na ang poste, dito ay GI pipe. Wala ho siyang poste na buhos, Pang Joel. GI pipe lat poste na. Actually, wala pa nga yung iba noon eh. Wala eh. Hollow blocks lang na malalaki eh. Kaya sabi ng mga dumadaan noon, kunada, dito yung mampelat, balay nga awang poste na, kunada kakabsat. Yung kasi na po, ado nga bagyo ti limabas, ado nga ginginag ti imay, hamot na ano deti nga balay. But even after spending thousands of money, numano nga taon, siguro imabot ti 7-8 years, sakbay nga nalpas deti nga balay. Kakabsat, kat by the grace of God, haan nga nagkudkud tirik na awan na dagsen nga panunot na tamakita na nga pagsayaatan ti trabaho ti Apo kunana para ti trabaho ti Apo, I'm going to donate this property. So he donated that property. Our Pastor June is an example in cheerful giving. In cheerful giving, he keeps telling us, all that I am, all that I have, all that I will ever be, and will ever have, is a stewardship from the Lord. Tandaan nyo yan. Ano man ang maging kahihinatnan ng buhay mo, maging successful ka sa karir mo, huwag mong kakalimutan na ikaw ay steward ng Panginoon. And he has a very wonderful teaching on stewardship. And your role as a church member, ito ang palagi niyang sinasabi. Makinig po kayong maigi. And as a leader, I know this is a very essential ingredient. Think not what your church can do for you. Minsan talagang kailangan din natin ang tulong ng church sa atin. Pero bilang church member, kailan mo pa inisip kung anong pwede mong maitulong sa church? Mga members, kailan nyo inisip kung anong pwedeng maitulong nyo? Yan ang lagi niyang sinasabi, tinuturo sa atin. Think not what your church can do for you, but think what you can do for your church. Are you thinking about that? Palagip ko kada kayo kakabsat. Adot lang plano yo, goals ti panagbiag, business kastoy kat kasjay. Panunutam, anat mabalin mong aramiden, kadaitang inted ti Apo king kaparati ministry. Highlight ko lang to God be the glory. I mean, I could not be able to highlight all of the things, but praise God, many of us, you know, your job, your career, you've made that an extension of this ministry because of this principle. Deti, inkararag ko nga daklis, ken bangka, kunada kanyak, di gito kakabsat, Pastor, anati napintas nga ipanagami ka deti daklis tayo, ken bangka, kat kunak, Hosana. Kaya ang pangalan po, DJ nga daklis ken bangka, ngayon picture ni Igado. Ano't naga nang aminan? Paring Boy, kini Paring Sani, kakabsat, tinaga na DJ nga bangka, Hosana. At ang commitment ng magkakapatid na ito, sabi nila, Pastor, at dalakat maalami, dagijay kadadaklan, idiretsumi nga itod king ka.
2 months ago, hindi nyo lang alam, empty ang mga ref namin sa baba. Pati freezer, empty mga kapatid. Sabi ko sa mga full-time staff, ala kayo dyan. Kasi kanya-kanya kami. Ibang sa amin, ibang sa kanila, itong mga full-time namin. Ala kayo dyan. Tatagakabsat, manipod kadayjay, agpaspasuulan ng jay freezer. Baka kayat yo, ikandagay pa'y no awan si dayo ton aldaw. Permi nga mapurgada, antibulunas, di gitoy. Urayek lang rin kakabsat, kagtakid at ibulunas. Oo. Nakakatuwa. Nainisip nila what they can do for the church. Kunada, pastor, sunga kunak, by the grace of God. Ang lakit ding agbalbaling, hindi lang magbago ang commitment ng mga kapatid na ito. Pwede tayong magkaroon ng Bible school na kahit 10, 20 ang ating estudyante. At lagi kong ipapanalangin, Lord, paadwam. Alam nyo, nasubok sila eh. Yung 2 araw na kanilang, kasi sabi ko, alam nyo, kahit marami, uri nalinak tabaybay ti Domingo, hang kayo nga mapan, agdakdaklis. Hanyo ibaga nga sayang tamadaklisan nyo. At tama kapatid, handa na pan nagdaklis ti Domingo. Dikidjay na pan nagdaklis ti Domingo, nagadu tinaala da kakabsat. Nagdaklis na ti Lunes, awan halos na alada. Martes, awan. Katawaan dan, awan te hosanan. Kabutang di kiti ikanan. Baga na kanya akon, kunana pastor kitam. Agswerte da, kunana kiti, agswerte da gano. Kunak apo, pangaasim, pasublatem kad ida apo. Pasublatem apo. Amoy palubos nga di damat pasublat, iti pangan di kiti ikan. The following day, kakabsat, isudan ti agnam number 1. Grabe. Think what you can do for the church. At dadapelad jay, tumawag na kanya akon. Pastor, kitam, di kiti na alamin. Dito iti mapanan, takapilya. Di kiti kakalukmag ng bulunas, kakabsat. Masuysuya, dan sapay ti bulunas, di kiti kakadwamit to yan. Di kiti mangal daw ita, bulunas ti pangal daw yo. At dadakakabsat mga taga-malalayo, bulunas ti pangal daw yu ita. Amen ba? Think what you can do for the church. Amom, nagragsak ka nga Kristiyano, no deta pampanunutan. No tila pampanunutan ka te, naka-offenda. Deti, anamo deti, di nak-inisiman, di nak-inala. No kastat attitude mo may magigimong kakabsat. Hangka naragsak nga miyembro. Pero kung ang iniisip mo, anang atat maaramid ko para ti Apo. Anang atat maitulong ko kun pastor. Anang atat maitulong ko di church. Pag yan ang iniisip mo at nagawa mo yan, nakaragragsak ka, di nga aming kakabsat. Timot lang talaga maditi espiritu na ti kati awanar aramida na nga para ti Apo. Kaya napakaganda itong itinuro ng ating patriarch. Think not what the church can do for you, but think what you can do for the church. Well, I can go on and on, pero pangalawa, yung disiplina niya, mga kapatid. Let's see his disciplined leadership. Nararapat lamang po na ang leader ng isang church ay isang disciplinarian. Sapagkat ang sabi ng 3 John chapter 1 verse 4, I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. Wala akong mas hihigit pang kagalakan kundi makita ko ang aking mga anak, in this case sa pananampalataya, katulad natin, na malaman ng ating patriarch na kahit nasa Hawaii, ginagawa natin at lumalakad tayo sa katotohanan. Alam mo, palagi niyang sinasabi ito, the biggest problem we face is not knowing what is right, but being willing to do what is right. Alam natin ang tama, pero hindi natin ginagawa. Di ho ba? Yan ang problema natin. For example, ang muyom at kakabsat, nanipod pa idi. Hanaunay nga emphasize ka, digiti latter. Ngam idi mangrugrugi deti church. Kakabsat, ang muyo ti number 1 nga disiplina nga in-establisar ni Pastor John ti church tayo, punctuality.
Siya po ay leader na hindi nag-aantay. Siya dapat ang antayin mo. Pag sinabi niya, luluwas tayo bukas ng alas 8, alas 6 dapat nandun ka na. At kung ikaw ang driver niya, dapat alas 5 nililinisan mo na yung sasakyan. Sapagkat sa kanya, mahalaga ang oras. Kaya kayong mga mas nahuli na dito, mga kapatid, gusto kong malaman nyo, yan ang isa sa mga core values ng church na ito. Punctuality. Kahit kung minsan ay parang mahirap o imposibleng gawin, kailangan pa rin naming ituro sa inyo. Punctuality. He always say, Filipino time is always late. So if you are late today, Pilipino ka talaga. And he would say, American time is on time. Indian time never show up. But Christian time is 15 minutes before the time. No isut ag pagtrabaho kakabsat, ti alas 7 na, 6:45. Daddo mga ming kadatayo, ti alas 7 tayo, 7:30. Kingkwana ti alas 7, 6:45. Isu nga no madikkatam isu na, kat uray kasanot panangungungot na keng ka, hanlakad nga sakit tariknam, ken hangkalakad nga ma-offend, ag-improve ka kakabsat. And I praise God na marami na pong mga members natin na talagang ino-observe na yan. I praise God for the family of Rexy and May. Pambihira. Galing pa ng pasukin yan. May, ilan ba yung anak niyo? 4. At may baby. Pero talaga naman, they do their best to come at least 30 minutes before the time. Kakabsat. Deto'y kat para ti Apo. Insuro na kadatayo daytoy. Saan nga tapno i-please tayo ni Pastor John? Ngem gapo ti Apo. Ti Apo ti ka-appointment mo. Kat dapat hang kamala daw kasi ti Apo ka-appointment mo. Laglagi pem nga ti kadagimong ti Apo ti ka-appointment tayo. Oh, it's not the pastor, it's the Lord. And that is why we should observe Christian time. Kuna ni Pastor Dennis Kanyak, Pastor, kunana, rinugyan akong dito Claveria. Amom ti kunana, digiti ka numalit, ipakita man di Claveria. No adda da bakante nga tugaw dita ita kakabsat. Adda bakante nga tugaw? Okay. No apay nga adda bakante nga tugaw dita, napagawid da digita. Amoy no apay, kasi numala daw ka, masapol nga recite ka ti 20 verses. No hang ka maka-recite ti 20 verses, ang kasumsumrek. Sa mga mahihina ang loob, sa mga sensitibo, siyempre kunana, anamat. Pero kung leader ka, ibagam ti sarilim, husto deta, ta disiplina. Disiplina deta. No awan disiplina tay ti oras, kasano nga disiplinado ka ti daddo mga bambanag. Because if there is but one basic stewardship that you ought to be disciplined, it's in the area of time. And if we cannot be disciplined with time, how can we be trustworthy, dependable, and reliable in other aspects? If you take that time for granted. Oh, kitaam kakabsat. Amen? So nga, dapat digiti time nga kunanan na kwa, okay, numala daw, paisurat mo tanagan na, kat ibagam ken kwa na, kasarita na kanto ni Pastor. Hello? Oh, what a blessing. Kung kunak karot kat pagmultaek sa timala daw, dito kapilya. Disiplina yan. Kasi no awan deta kakabsat, awa, ipakpakimut tayo latahang ka de. Kasta mo tinature ti tao pakpakimut eh. At ibagam kat,
Pakpakimbot, aging nga hamo pariknaan, isn't it? Oh. So warning ita kakabsat. Next Sunday, sigurado, ada penalty ti maladaw. Digiti na gamen kakabsat, naragsak digijay. In also with his leadership, he ensures that the work gets done. Amo ti karkararag ko ti Apo, deti kumalat matulad ko kunak. Apo tulungan nak nga maalak deto eh. Kasi, ti kanayon na nga ibaga, it is not what you expect, but what you inspect. To get the job done, it is not what you expect, it's what you inspect. Oh, nagpintas amoy, di gito nga disiplina. No opisyal ka ti barangay, di gito iti ipakat mo. Hana mabaling nga pinaubramong kat binayamong kunana, masapula inspekem. Hangkalatag taltalag ti tao. You know, that's the word he keeps telling me. No kunana king kawen, kunana, hangkalatag taltalag anak ko. So nga ni Pastor John, no, da pinaubra na king ka. Diba, Tito Dante, no kunana, Dante, may kang nunubigat kastoy, Tito, alas 5 tawagan na kan. Alas 6, ni Tito Dante, alibtakbat ko na, Pastor, adaktis ako kapilyan. Okay. You see? And that is a very good discipline. It is not what you expect, or what you expect, but what you inspect. Dito pa'y kakasat. Katingkan nyo dito eh. Members, listen to this very carefully. Even if you're watching, pakinggan nyo to. It is either you follow or get out of the way. Oh. Sumurot ka, nuhaan, pumanaw ka. Kasi hante ka sa pulan ti tao, ngahan na kaya ti sumurot. Hello? Kasapulan tayo ti tao, nga ammo na ti sumurot. Ito pa, honesty is not just the best policy, it's the only policy. Have you heard that from him? Dog nagnegosyo ka kunana, honesty is the only policy. Be honest before God, before men. That is how disciplined he is in leader. So nga, amo yung kakabsat, makita yun dito HBBC, by the grace of God, there is a culture of discipline. Amo ti tao kakabsat, aglalano no kanayon nga may palagip, di gito yung bambanag, kasi no daduma makalipat tayo eh. Tumangkan ti ulo tayo, agtubo ti sangi tayo, sara tayo, dumakkel ti ulo tayo, kat masapol kakabsat, nga di kita matudok tapno maipes. Mapalagipan tayo kakabsat kadagiti nga bambanag because sa ikauunlad ng ating gawain, disiplina ang kailangan. We need to observe proper discipline. And if you don't have the heart to follow, get out of the way. Thirdly, his vision. I am going to close. Alam niyo po, napakahalaga na ang pastor ay merong plano para sa church. And, you know, sabi kasi ng Jeremiah 29:11 ay ganito po, For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Mahalaga na ang isang pastor ay makita niya kung ano ang iniisip ng Diyos para sa kanyang gawain. Ang tawag po dyan, vision. And Pastor June is such a very visionary leader. Nganuan niya't imbaga ti Apo kakabsat, katuno ilukat na't panagkita na, makita na ti opportunity nga mairelate ka DJ command iti Apo. Well, I can go on and on, but deti church building tayo kakabsat. For example, in Pasukin, it was just a vision. And he is a visionary leader that is a very active leader in fulfilling that vision. Kuna na nga ro, dagay nga taga-Pasukin, dinggan nyo, deta kapilya nga ayan yung ita. Deto'y panakapatakder ti kapilya ti Pasukin. Ti maysa nga nangibos ti pigsana, idi kabanwagan na kakabsat. Deta kapilya ti Pasukin. Han nga nalaka no mano nga bulan,
nga in-devote na ti oras na, nga agriing ti alas 5 ti bigat, itukot na pa yun ti pamigat, balunan na kat inaldaw, nga binambantayan na, aging ganang kakabsat. Hanga nalaka, iso nga kuna na, det patakder ti kapilya ti pasukin, ti maysa, nga nangibus ti pigsak, idi agtawanak itanuagak kunana. And praise God for that. Di kaya't kung nga makita yung kakabsat, listen to me carefully. Di kito'y makita na nga sirmata, no kitaan nyo, hanga para kang kuana. Pagsayaatan amin, di kiti members ti church. He is such a leader with a fatherly heart that he cares about no anyat pagimbagan di kiti anak na iti pamati. Isagot na kakakabsat. Isagot na ka nga talaga. He wants to make sure nga no nagdesisyon, isagot na ka, pagimbagam. You know, Claveria, to God be the glory for the church building. And just like Pastor Bear, I'm glad that Pastor Dennis treasures this heart of Pastor John. Kat ada puso na nga mang tagiban ken mga iwan, deta kapilya tayo, deta Claveria. Iso nga, dagay nga miyembro ta Claveria, hangkay agrek-reklamo, no kanayon kayo nga mabagaan, iti panagdalos kanda dumapay. Kastamot ka dati nga members ito, I'll get to that in a while. But praise God for that. Amuyo ka di, nga daytoy nga building kan sirmata, iti maysa nga nang iti salunat ni Pastor John. He was bedridden for almost 2 years. We thought he was going to die. One day, kuna ni Pastor Dennis kanyak, Pastor, adalote dito eh. Kat, ijay sangon jay dati nga mission house tayo. Ugat the story short, ada problema ti papel na. Kuna ni Papa, madideta anak ko, ada problema papel na. Ngam nakaida, nakapsut boses na. Di ko ang kunak, kuna ni Pastor John, Pastor, ada ti lote diti barangay 1. Kaste-kasto eh. Magana amin. Kuna ni Pastor John, nangina. Nangina kasi 2.7 million. Ti open na kakapsat, deta nga lote, 2.7. Nangina anak ko, nangina. Awang kwartate nga panggatang ka deta. Di ko ang kakabsat, kunak, anangat at ibagak kini Pastor John, tapnon di kastagat talaga nga ipustrumi nga makitinawar. Kunak pa, amom no siyak, ti mga ses. Kunak, nagadut kinita tayon. This is a prime lot, makitinawar tayo. Do siyak pa, kunak, alaan tayo dahi nga lote. Amom ti kunak na kanyak, ito mo ta cellphone mo, kasaritak ni Dennis, timmakder kakabsat. Kasaritak ni Jaglako, kinasarita na, tinawaran na, from 2.7, nagbalin lang nga 1.5. Kat day giant tirugi na kakabsat, nga pimiksa ni Pastor John. Amuyo timang papapiksa ni Pastor John, digit makita na nga pagsayaatan ti trabaho iti apo. Kaslag, mamayo iso na no awang makita na nga aramiden na nga para ti apo. Ngam no nakita na ti mabalin na nga aramiden nga para ti apo, mainspiraran direct na kat di kinagagat na kakabsat, bulunan na, isong agbalin nga nakirid, handa mariknat banog, uray mabambanog. Because he is a visionary leader. Deti kapilyatay ti Bakara. 20 years ago, kakabsat, hanyo amu da ito yung adaduma. Ngam nabayagan nga naipaskil kadedidaan nga kapilyatayo, ti picture, hanakastat picture na pela idi. But it was 20 years ago when he envisioned to build a building that will serve as a headquarter of the HBBC in the North. Headquarter, ti pang term na dito eh. To cut the story short, in no time, after 20 years, napatakder dito nga kapilya. Kat datayot pa isagot. Deta lawag. Kapilyatay talawag, to God be the glory for that. Uray at that Hawaii, idi kakabsat. If you remember, 2011, gaputi favor ti Apo, iti church tayo. Nakita na, DJ, goal tayo, Lawag City. Every Sunday afternoon, mapantay di Cup Building. Upaan tayo, 2.5 per Sunday afternoon. 10,000 ti kada bulan. Nakita ti Apo, di tarigagay tayo kakabsat. Iso nga, timawag, kanyak, day may ari ni Dr. Tamayo, kat in-offer na deta.
Kat correspondence na kini Pastor John paanat makunam. Kat isuman ng tinag-advise ko na, anak ko, kakitan di balay, napang ko kinita di balay, nalag di tulbag, kinitag di unag na. Mano kano? Kastoy kano, kastoy. Nangina ka kabsat, hindi actually. Apakamal. Halos kalahati eh. Oo. Hanggang sa, sabing ganyan, kunana kanyak nga kastaan, tawara mo anak ko, tagatangan tayo. And during that time, we only had a little more than 500,000 in the first fruit. So nga, di makisarita kini Dr. Tamayo, ti kunak, Doktor, gatangan mi deta nga hami kaya nga gulpian, no kayat mo, mang tudaking ka ti down payment, itata, tapos every 6 months, mang tudak ti 500,000. To cut the story short, we were able to fully pay that in 3.5 years. At the church building tayo di talawag. Di kaya't kung makita yung kakabsat, nakad-ado dagiti churches, ngagkarkarigatan, ngagkudkudukod kakabsat. Ngam to God be the glory because of God's favor, not to me. I believe it's to Pastor John. Kasi deti lawag kakabsat ni Pastor John ti makin vision deta. 20 years ago, agupa kam dita lawag. Pero may namin ano nga nang rugiti, anus na nga mapanag Bible study. Nakita ti Apo dayjay and God blessed it. Amen? Karita kakabsat, ag-expansion tayo kanda dumapay. Nga mamuyo ti maysa nga ma-appreciar ko ita. Deti Memorial Park tayo. Kamakailan lang, in the last 2 weeks, duwati intabon tayon ijay. The father, the Tita Yoli, the father, the brother Romel, kat kunkunak, anyakit din aya nga naglaingan ti Apo kini Pastor John. Nakita na nga ta amin, di gito idi, kung kunak ti panunot ko kakabsat, nakita na nga ta nga amin, di gito idi. At idi, kasagsagan ti panaggatang tayo pelang, di gito properties tayo, naisabay di jay, do you remember? Kat kunana nga kasta, gatangan tayo kung kunana, kat nang kolon ti meeting, digiti men, kastoy, bayadan tayo, nalatay kakabsat di property, sana pinadevelop nga sigudan, numano nga beses ka nag-fellowship ti iday, nakapuot ka pa kakabsat, cemetery yung agpe-fellowship, dagiti anak ti Apo, hamot nga piyesta at kararwa, you know, pero ita makitam talaga kunak, talaga ure, agsasaruno kayong kakabsat. Sabi tahampay lang. Well, ngam kita niyo. Takunana kanyak ide, anak ko. Actually, napamikinita kakabsat di talaod. Adda nga talaga ti pagtabunan dagan mamadjay, agabay. Kat kunana anak ko, no dagam kan mamam, awang problema yung kada kami. Ti pampanunutek, di gito'y kakabsat. Di kakabsat, iti passion, di puso na, di pampanunutek, anak ko kunana. Kat ututubak day jay, kat kunak Apo. Ikan nakatikas na nga pa nagpampanunod kan, you know, kadakkel di pa nagsirmata di trabaho Apo. But I know for as long as he is alive, he has many ideas in mind that yet to be pushed through by the grace of God. Iso nga nagatang tayo dito kakabsat, kat to God be the glory. Anat kahit nang asawan, digitoy nga proyekto, nga numanan, agpa-commitment, kat kunat commitment manan, di yulaan mo, datay mo't maisagsagot. Di ba? Oh, nag-commitment kay Memorial Park, hindi kakabsat. Oh, di ba? Ano? Isagot tayo amin. Oh, sinot mayat nga sumaruno, guni kay lang. Pagkali kami man ng kini Brother Nestor, paya ba? Di kita nyo kakabsat na eh. Look at that. Amen? We can go on and on, but time is, time man kakabsat, but, you know, itaring Pasko lang ilipas, nagdakkel ti ehemplo ni Pastor John nga imbati na kada tayo. Nang runa, that is soul winning. Kakabsat, hamo kailangan nga ulit-ulitan nga maibagaking ka. Nga soul winning ka. Ag-disciple ka. Di ka pala makita, di ka lang mabainta sarili mong kakabsat. No may anon nga tawen, nga ag-conduct kam ti seminar, soul winning seminar, discipleship seminar, aging gaita, aw ka pa ag-soul winning, di ka pa ag-disciple, di ka lang mabainta sarili mo. Pero mga kapatid, ag-grow tayo, kumpasan tayo, sabayan tayo, di kiti nga bambanag, katamuyo, di kitoy, alam ko mailipas aminan, di kitoy ti ag-serbi kakabsat nga pundasyon, ti panang itultuloy tayo, da ito'y trabaho, ni Apo nga nangipanan na kada tayo.
Amen, kakabsat? O, dakay nga taga-Batak, agsagana kayo, tainto no October 1, itimalem, amin tayo, mapan ag soul winning di Batak ken Paway. Gudwaan tayo ti grupo tayo, nagbimeeting kami di Rabi Detan, na-instruct kon, ada grupon to nga mapan nag-saturate Paway, ada grupo nga mapan nag-saturate ti Batak City. Duwala nga bulanan kakabsat, ag inauguration tayo ti ija, iso nga itapay lang, intayon ag promotion. Amen? Oh, what a blessing. Kat ikarkararag yung kakabsat nga paraburan pa iti apo sunat salon at adupay. Permi nga agub-ubog, iti panunot na. Dagiti ipaspasir mata ti apo kada tayo. Nga aramiden tayo kakabsat. Kat nagsayaatan, hangkaman nga pastor, tulungam lata di pastoro na. Di ba? Tagpapada tayo tumat aming nga rewardan ti apo. After all, di gito yung aramiden tayo, di kanayon nga ibagbagana, one soul won to Christ is worth all the effort. Dito may sa kararwa nga na idalan ti Apo, worth it amin detang kunana. So, kakabsat, let's continue to pray for Pastor June. Ita nga bigat, itad tayo, di kita gift tayo king kuana. Kunana ti Bible, the laborer is worthy of his reward. So let us give our double honor. Let us honor him while he can rejoice and enjoy the blessings of the Lord. So nga, kada kay ngagbuybuyat abroad, if you wish to send your gifts, just let me know, or our financial secretaries. We have a card or envelope that was available downstairs. No nakita yo dito envelope kakabsat, ada paligpit na nga papel, nga tikuna na prayer request. Ni Pastor June, dakil nga encouragement ken kuana digiti gifts tayo. Diyo lang amo. Ta ni Pastor June kakabsat, no maipanggap sentabo kada amin, it all counts to him. It all counts to him. Kayat na nga ikararag na tayo, iso nga isurat yo dita digiti prayer request, and I hope you did that already. So today, we are going to pray, and as the orchestra, or as we sing happy birthday all together, we are going to come and give our gifts to Him. Amen? Okay, so tumakder tayo nga amin kakabsat kat agkararag tayo. Let us pray. Our gracious God and Heavenly Father, what a leader that you have given to us. Kat apo no di kami pela aggrow, no agbaling kami pelang apo nga papaanawa, apo talaga laeng sabsabali ti adda kami nga panunot. Ket itaapo Diyos, ikararag ko, nga itultuloy mo nga paraburan ti salun at kired pigsa ti adipan mo. Nariknami ti ayat na kada kami. Nariknami apo ti concern na, ti compassion na. No kita mi apo kat He was after all our well-being. No dadumahal lang nga di spiritual ti concern na kada kami. Pati pa'y salun at, pati pamilya, anak, amin apo, kut no daduma, nasakit nga agsao, ngam husto di bagbaga na apo. Tadigidjay, ti concern na, kat indadikar na ti biyag na nga kasadipan mo, ti panunot kan puso na apo, mulyan na, dagiti agbalin nga anak mo, nga pakaidayawam, anak mo nga mangted apo, iti glory ka. So thank you so much, Lord, that He has molded us well to become Christians who will give you glory and honor. And now, it's our turn to return this appreciation to Him, this thanksgiving to Him, dear Lord. Kat ala apo tong galmay sa kada kami, insagana mi apo detoy. Kat sikat timang bendisyon, kas kunam ti Biblia, not that I desire a gift kunan ni Pablo, but I desire fruits that may abound to your account. And as pastor, I have encouraged your people to prepare their gifts, not because Pastor June wants it, but because we want them to be blessed. But also, we need to learn to honor your servant. In Christ's name we pray. Amen. Okay, it's a traditional song. Ngam kantaan tayo tay pada padakam. Okay? Pada padakam. Ngasih raras. Mereka
Agpapatay mo, dediro pa tayo hanggang sinaragsak. Dapat naragsak tayo, amen? Okay, you may be seated. As we sing, we can now start to come and AB, just, pag-alternate nyo lang tan the video, okay? Pada ka nga siraragsak nga kumamlaan magipaguyat kanan tengang iyal daw apan nakayanan panagtao anak tuwang balangat nga naurnos uri among balangat dagiti sagsagot nga umaliken ka. Amen. Kastamet nga yawa miken ka Sapay iti Dios, sapay iti Dios, tailayon na kuman, asalon at mo, biyakin rekta, eta ingel mo, anak ba Tumagdag tayo, amen. Everybody sing now. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. One time. Happy birthday to you. Get ready. Sasalita si Pastor John. Happy birthday. Happy birthday. Oh, thank you so much, Pastor John, for your labor of love. Muyong kakabsat, imaysa nga kadaklan nga maadal mo kini Pastor John, hanapulos ammo ti agreklamo. He never complained. When we were starting here, kunana kat awan deta kunana, basta isunagat onward, forward, lahat tagakabsat, ti panagserbi na ti Apo. It does not matter. Amo yun, di mangrugitay ta mission house dito, karig-rigat. Dito kat katawan da, bagtit kung kunada. But, he was onward, forward serving God. Let's hear a word from Pastor June. I praise and thank God, anak ko. Dagita nga prinsipyo nga naimulagan ka. I know it's not easy. Yaman ko na iti Apo, tana itatakkan ka kat mai-transfer ka digiti next generation. Truly, natayo kakabsat, lang nga sinsinan Kristiyano, dapat ka talagang world-class Christian, ti dapat pagbalinan tayo. Ken yaman ko na iti adu nga pamadayaw kakabsat, nga naipaay, kat dagita kat dapat nga masursuro tayo. Agyaman na kunay, kadigit sagsagot yung kakabsat, ipakita yun, tinaimbag nga banag, I know. Kada kayong inkarkarigatan nyo, kat ti Apo ko mati mangisublit at adu a bendisyon kada kay amin. To God be the glory. Kat karkararan yung kakabsat nga, dapat digiti balin ming maitulong kani mama, sakbay nga alaan na kam ti Apo, kat ipreserba na pa iti salon at ken kirid tayo. So, hopefully, makapangkam to jay Singapore, Hong Kong, nakapangkami, nagawid ka mo, jay kuma Australia. Nagayta Australia.
Isagana yung basite, pagplete minta, umay kamintaw, tulo sumarlo atawan, palpalubos ti Apo. Kaya to God be the glory. I'd like to pray for everyone and thank everyone. Dear God, our Father in heaven, thank you so much dahil nga aldaw. Nga Apo Diyos, na itad nga pamadayaw, itinano mo adipin mo. Agyaman ako na Apo ti, mensahe nga inburay ti Senyor Pastor mi, nga ligiti Apo kat prinsipyo nga pagbiyagan, nga para iti pagimbagan ti espirituan nga panagbiag mi. We have different personality, but to me, Lord, you have given me that strong personality. Tapnit may preach the whole counsel of God. Kat yamanin po ni Apo, tayo tilaksit ti kinanumok, makita mi ti bunga, deta nga aramid, kadagitingal aldaw. Patuloy mo nga i-expand ti territory ti SBBC, as you bless our senior pastor and family and the brethren, near and far, young and old, pabaknang nga midaapo, saan lang ay ti pisikal, uray pa iti material. Kan masurusuro daapo, nga tibiyag mi maminsan lang. Only one life will soon be passed, and only what's done for Christ will last. So Lord, we commit everything about the future. We may not even see it, but you are already there, and you are preparing all these things for our own good. Bless everyone in a very special way. Sigat timang ted, iti banlaigi, victory unto victory in the future. And Lord, may you dismiss us with your blessing, and to everyone present, whether in the Zoom or in the sanctuary, bendisyonam dagiti amin nakakabsat. Ang kumainagalan amin dagiti mission work mi, it's BBC Bacara as a whole, Pasukin, Lawag, Hawaii, Claveria, Lasam, Apari, Bintar, Sarat, Tingras, San Nicolas, it's BBC Australia, the Brethren in Hong Kong, and soon to be, dati Singapore, can dagiti the Dumapay Apo nga ministries, nang nangruna dati City of Batak and Paway. Nga iso Apo iti makita mi nga dakkel, nga karit kada kami. Ipalagay-plant, iti churches Apo, ijay Cagayan, kan ijay Ilocos Sur. Continue to guide and bless our senior pastor, Lord. And hopefully, I could be of help when we come home to the Philippines. So we give you all the honor and the glory. It's all by your grace. We cannot take credit for anything. But Lord, we have done what we could to expand your kingdom. So, dismiss us now with your blessing, and we give you all the honor and the glory, all these things we ask in Jesus' name. Amen. Thank you so much, Kakabsat, for your love to our beloved Patriarch. God bless you, HBBC family. Let's continue to serve God together. We are dismissed. Thank you very much. Oh, digitay, disciplers tayo ha. Active disciplers. I need to meet with you this afternoon at what time? 3 o'clock. So you have to be here before 3 p.m. Huh? Active disciplers. Okay? I'll see you all.